Takpan ko muna itong mga ano, oy. Takpan ko itong mga bululoy dito, oy. Yan. Ganun. Yan. Ano nangyari? Dali, RGM mukbang. Hi sis Maricho. Bigyan kita ng mahiwagang damit, RGM. Thank you so much. RGM mukbang. Baka naman. Thank you sis Maricho. Magano muna tayo ng music. Wala. Nawala man ang aking ano ay. Stream. Mag-music muna tayo. Dali lang. For just $67. You can make as many videos as you want. And you never need to pick up a camera or use any fancy editing software. With Doodly, RGM, ano ba to? Alagad. Dinapitan na kita, RGM. At dikit na yata tayo. Okay. Oo. Minalabo ko lang sis. Kay kuan ka ng nalang ko giayos. Okay, balik.
Ayan, saan man eh. Hello. Thank you sa inyong dyan. Dalawa. Nawala. Ayaw naman. Dali, sis. Ayusin ko lang ano. Ayan. Labo pa rin, no? Ayan. Malabo. Malabo ang kamera. Linisan ko muna. Lady. Ayaw na mag-ano eh. Ayaw mag-flare. Dali. You could turn it up. Very good quality. Look. Nagkayaga akong kwarto ba na malansya ko ba dire na nang kumagkuan man ko magluto. Ang tawag nito si RGM ba? Ano man 'yan? Nawala man siya. Hindi tak sa RGM. Is that okay now, Omer? It's still blurred or siya man taga-ayos ako ang kuan diri assist. Ako alaga. Pwede ko kamao. Thank you. Lansya ko, daghan ko plansyahon. Oh. Ako magluto, basta mamlansya ko. Di ba ka ni magkuhan diri ang init? Kugisok-sok.
Di ba ka ni si PR ning kung kanta nga gitbutang? Ting panihapon na pud sa Pinas is nawala man sa GM, ang sige jaketan. Sige lang. Mojo na ikuan din na sa to ba no mahuna-huna kay mamahaw magud no mamahaw maniud to manihapon na mahuna-huna tag unsay sudan mintahan nag pero way problema sis kung bugas naa ang sudan dayon naon nan kung wa puy bugas mo dyan na pinakapait ang way bugas na wa pa dyan sudan ang sudan dali raman makita di ba mga lang ta din mga utlo lang ta din sa kadaplinan o nanatay masudan mga utanon ang kining kuan bugas may agoy pinakapait pait oy na niggadto pa na to sa kanang na gitagaan oh di ba may pamuingon nga way bugas wa dili mahatag bisag na mapalit kay makahibaw man ta yulo oy ba pud na yun na di ba siya nana oy mga kaagi sa unang makaagi ra man gyapon og tingkaon na ba di ba agoy kay laay man din connection like connection din like connection din ba Everyone considered him coward of a coward. Never stood one single time to prove the county wrong. His mama called him Tommy, folks just called him. Something always true, they were entirely wrong. He was only 10 years old, and he died. I took care of Tommy, cause he was my brother's son. I still recall the final words brother said, son, my life is over, get with you today. Promise me, son, not to do the things I do. Walk away from trouble if you can. Now we don't mean you weak if you turn the other cheek. And I will be rolling up to understand. So you don't have to fight to be free. The Catholic boys just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up and him halfway across the room. Tommy left the bar room, not a gap before he was standing. Said this was the Beckett as he watched the last one fall. And I heard him say, I promised you, Dad, not to do the things you've done. I'll walk away from trouble when I can. Now please don't think I'm weak, I couldn't turn the other cheek.
Papa, you understand. Sometimes you gotta fight. Everyone considered him a coward. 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 When I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Mahal jud noon ko dinha lagi. Na ang mga gulay di ba na mata makakutlo diha ano. Lisod na sa Manila oy. Lisod po sa Manila kung wa jud kay income. Trabaho. May gani ka imuha ang grocery nga gikuan. Imuha ang grocery nga imong gi tindahan. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away to another world. And we rely on from one lover to another. I can't live without you if the love was gone. Everything means nothing if you got no one and you just walk in the night, just slowly losing sight of the real thing. But that won't happen to us when we got no time. Too deep in love and we got no way out. And the message is clear. This would be the year for the real thing. Will you come? Maybe I will hurt you never. We started it, let's walk in love forever. We ride together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. Love is this making, how can we be wrong? Sail away to another world, and we rely on from one moment to another. Let's walk. Nindot oy okay man ang may anak si sabang naay trabaho si Kuya Proy di naapog ka at least naay income maabot oy nindot ng gamay unya daghan nindot ng gamay nga tindahan din daghan sud daghan ba sud imong tindahan ay Kugi pa ang kuan kay basin sa PR tong kuan ba? Taka kuan ning uban music Maingon og non-copyright unya dayto sa PR dayto ini kuan. Nangita tag dili kuan. Inay
Ingay. Sa bagay, pandemic man. Sige lang, naaman jud gihapoy mo palit oy. Nagyapoy mo palit. Bisag magkahinay-hinay, nagyapoy mo palit kay maning kamot man ang tao makapalit. Kaya wa po sila kaunon yung makapalit labi na layo kaysa mungadto sila merkado. O mamasahe pa, diha na lang magpalit. Diba? Thank you so much sa inyong 4 million dyan. Nawalan dyan mo balik si Kuan. Wala man po na ako makita. Naglangan-langan na po ko. Langan-langan. Sige sis, magkape diha. Magunahon na po kag unsay panihapon ron. Kuan ra gud ta ba present ra ta ni lolo ba. Kailangan present ta na ako sa ning gikuanan sis kay nang ano nanapod to akong among babae. Dili na pud ta ani maka kuan pa nagsara ba di. Lisod ba mag sit up na magsudsud na na siya. Samukan ko. Anong dili ta maka kuan makaarte. Which is dikitan na si kuan oh, RGM mukbang. Ang putya eh. Excuse me, sakit. Ay katol man tong tilaok oy. Kay mukbang na ilaha ba?
Hi, Remark! Paniud to na bitaw no na. Ba? Kay na ay mga salin may ako ipakaon. Na ang ako sarili gigutom nako. Kay nagkapir ko ganiha. Say sudanon oy. Itlog, puro sige lang itlog. Napaniud to diha dong paningkamot kay daghan na pog iga-arrange ako daghan kog planchahon no. Nagkagubot. Gubot na ning ang katabang diri sa kuan ba yo gubot og kwarto kay naa diri mga budiga. Naa ila mga budiga diri. Naway lang mga aparador. Naaway lang mga aparador mga na diri ang mga towel o mga bedsheet na diri pang kuan. Pamutang. Uy, magpabaksin unta ko eh. Mandatory na ba daw magpabaksin jud kay mandatory na sa sunod. Sige pa, baliod to sa mo din na. Ikaw sis magkuan, magkape manihapon. Isa din eh. Hi, Madam Rib! Kumusta?
Unsa na pareho tayo busy. Uy, kuan kung sige ko gluto, dili jud ko kapamlansya. Kay Saturday man jud unta na ko pamlansya. Unya kay busy ba. Unya mo na nga la ko magkuan karon kay na may mga tira-tira dyan. O, yan ay pakain ko sa kanila para hindi naman din magtambak yung freezer. So, yan, pakain ko sa kanila at mamalansya ako. Buti ka nga, ikaw lang wala kang amo, sarili. Agoy, wala man ako connection lagi diri. Nagloading ko. Loading ko, no? Loading ko. Dito kasi nakastiksik yung ko, eh. Sit up ko dito sa ko. Para, tapos sa likod man siya sa wifi. Kaya hindi ako nag-music kay mawala ang signal. Mag-ano ka lang dyan. Mag-kuri-kuri lang ka din ha. Kuri-kuri lang gud-tagod. Ano naman ta pa-presenta ni Lolo diha no. Kapoy naman po di upload uy. Unsa na do? Muduol juga di mo ka. Lantar ko. Sige, maglantaw ka din ha. Para makamao ka mamlansya. Budiga man ito ang kwarto dire. Ngala dire ang kuan. Mga katabang ba na dire yung budiga sa kwarto. Itay hagmakan sa mga kuan nila. Gamit. Kaya maglipat sila. Sabi ko, maglipat kayo. Kailangan may lugar ako na kwarto. Maliliit kaya ang iba. Yung iba mga katulong dito, walang kwarto. Nasa kwarto sila sa mga alaga. Tulong. Buti na ako, may privacy ako. At may sarili akong CR, maliit. Ayan. At least, komportable ito. Bata sila, hindi sila makahanap-hanap ng ganito kalaki ng kasi sabi ko, kailangan talaga may sarili pa din ako. Baka naman sino Ako yung mamlansya ka ay. Uy, mas ganahan pa ko mamlansya kaysa maglimpyos ba. Okay. Naraman ta, pwede man ta maglingkod. Pwede man ta maglingkod ani mamlansya. Ako na, maglingkod man ko sa hay na. Dili ko madali, basta maglingkod. Dugay mo man. Okay. Katugon lang ta.
Tantaw dong, kung saan pagplantsa ha sa mga inani. Kailangan marunong ka magplantsa sa mga ganito. Kasi bawal magtabingi yung mga color. Kailangan nakatayo. Marte ako amo na lalaki. Unsa? Andyan si ano? Sino? Andyan si Maria? Si ay. Ha? Di ko kaklaro man. Asa na ko mata? Oh. Di ko pa na ano si Butbut. Ano mo yung kagabi natapos tayo, huminto ako dahil masakit dibdib ko, amore. Unahan ang plancha, init na kayo na. Ay, okay, kuan sagdi lang nag-mainit ng plancha, automatic man na siya dong. Kanang nana siya kuan ba? Ano tama na? Steam. Nabuang ko kagabi ng labak ko, nag-ilis. Kay, dong, ganyan. Kung anong gawa mo, kaysa, alangan naman magkaharap ka palagi sa ano mo, wala ka magagawa. O, kailangan mag-ano ka, ganyan, tapos magkilos ka. O, di ba, amore? Shoutout sa lahat. Nandyan si Honey Prissy. Hello, Honey Prissy. Hello daw kapatid. Dreammark, sabi ni Honey Prissy Vlog. Nandyan si Amori. Oo. Nakatayo ka naglaba? Oo. Sasayaw din ako. Wala akong music. Pinatay ko kasi naglo-loading pag may music. Pinatay ko na lang. Alam mo, pero okay lang man, maayos man po. Pero anak ko, mahina man ang signal ko pag mag-open ako ng music, oy. Kaya pinatay ko na lang. Nag-loading ako, no? Nga. Nag-loading ako, makita ko dito sa ano, low connection ako. Oo. Anuhan na naman natin mamaya. Para i-ano ko dito, kahit meron akong ginawa. Meron nandyan si Butbut kababa. O, diba? Para maibaba din ang mga bahay nyo at maglablaban sa mga bago dyan. Nandyan sa taas, may ano dyan, baka hindi pa kayo dikit kay Maricho TV Vlog. Nandyan si RGM Mukbang. Ganda ng mga ano niya, mukbang. Pero nawala man siya, isang iglip lang man. Lapit na daw bayaran sa alin? Anong babayaran natin, sis? Ani Prisi? Lapit na daw bayaran? Sa alin? Sige, amore. Magano ka dyan, magtrabaho ka. Anong bayaran natin? Sa net? Ay, oo nga. Hindi ko managits agad. Kaya nga, alam mo, pag ganito, wala. Palaging magluluko ang net.
wala namang gumagamit dito sa baba. Bakit na gano'n? Minsan, diretso naman. Minsan, ang ganito, pag malapit ng bayaran, wala. Wala ang mga signal. Wala ang net. Mahina na. Sige, dami kong plantsahin, pero kere-kere lang man yan. Para lang ba naatay ka ng kuan ba? Para mayroon tayong trabaho din, hindi masayang. Pwede naman ako upo, pero matambak din naman yung plantsahin ko. Tingnan mo, kita yung ano ko sa bigas, oh. Inangan ng bigas, nasa ilalim ng higaan. Oh, tingnan nyo, oh. Yan, bigas ko yan, nasa ilalim. Hindi yan narinula. Nasa siya lang yung gilid lang eh. Oh, kita yung lalagyanan ko ng bigas. Yan. Kailangan nasa ilalim ng higaan ang bigas para hindi madukot sa iba. Sige, mag-start na naman tayo. Madali lang naman itong mga maliliit. Ito lang naman ang mga malalaki ang mahirap. Kasi, alam niyo na, kailangan hindi madalawang line niya. Yung taga-plancha, yung bang kung sa mamalansya ka lang dito, ang trabaho mo, part-time ba, malansya? Malaki kayo, kasi per hour. 35 per hour. O, kung marami kang plansyahin, makatatlo ka, may 100 ka na isang araw. O, tapos, 3 oras lang. O, doon ka na naman sa iba. Kaso lang, ako hindi pwede kasi full time. Pero yung nag-part time dito, malalaking kita. Yung sariling visa ba? May sarili silang visa, tapos part time lang. So, sa isang araw, maka-part time ka na, ano, yung sa bata, sa aso, 1 oras. Meron ka ng, ano, sa aso, sa isang oras lang everyday. May day off ka. Tapos may sahod mo 7,000 peso na. Kasi dito 700. So mga 8,000 sa atin. O, bari Mark, gusto ka dito ano ka na ng okay na yun, ay. Gusto kong ganyan. Kaso lang, hindi man nila ako alisin dito eh. Takot sila mapunta ko sa iba. Maraming pang discourage. John, tapos na sana ko, John. Dahil dito sa pandemic, kasi gusto ko maputi sana loading. Naglo-loading. Tapos na siya. Ito lang ito. Oo. Malaki na, 50 euro, malaki na sa atin. Magkano nga yun sa ang 50 euro? Malaki na yan, amore. Sa atin ba? Sa peso? Ang 50 euro, more than 4,000, oh. Eh?
Oo, more than 4,000 yata yung 50 euro, oy. 4,000 peso. Hindi ko man maklaro. Ano maklarong liter ba? Liter ba? 4 na taon ako dito, sis. Noong, ito, January 15, 13 ako umalis sa Pinas. 2017. Tapos, itong January 15, kasi dumating ako, nag-alis ako doon 13, so dumating ako dito 14. Nagpahinga ako sa kapatid ko, so 15 ako nag-start dito. Oo. So, 4 na taon ako sa kanila. So, mag-July, 4 na taon at kalahati. So, at least meron akong makukuha din na, alam niyo na, ano, yun na lang, doon na lang siguro ko sa amin, mag negosyo-negosyo, magluto ako ng ulam, magtinda ako ng halo-halo, mag-barbecue, o maraming maanhan doon. Diskartehan. Umuwi ako last year. 3 years bago ako umuwi. Oh, nag 3 years ako. 2 years. Oo, last January. Umuwi ako. 3 years. So, ayun lang. Tapos sabi na after 2 years, sana din nauwi na naman. Okay naman every year kung sa atin. Kasi last year ako, umuwi ako, akin ng ano eh, pamasahe. Hindi ako binigyan. Dapat sa kanila yun. Okay lang, carry lang yun. Oo, doon na lang siguro ako kasi, ano na, sakit na sa katawan, grabe. Pero kung ano, kasi minsan nagsasawa ako sa atin, gusto ko talaga magtrabaho ng ganito, mag-alis ng mga ibang bansa. Nasanay na kasi ako ba? Nasanay na ako, para akong mag-boring na sa atin, isang taon ako magtambay. Parang naano na yung utak ko. Lalo na pag may anak ako, tapos doon ka, tapos wala kang maibigay kung anong kailangan niya, o di ba? So, maghanap talaga ng paraan na makalaya sa atin. So, doon na lang siguro. Dali lang naman ang ano doon, mahanap buhay. Kasi mahilig ako sa negosyo. Doon, nagninegosyo ako, luto ako ng ulam. Kahit ilang putahe yan, aabot ako ng 20 putahe. Oo, yan ang ano ko, diskarte ko sa amin. Naghalo-halo ako sa tanghali. O hanggang hapon na yan, maraming bumibili yan ng halo-halo ko. Oh, kaso lang na yung bang nabinat ako ba nagluto-luto kasi ano, namalingki ako ng madaling araw tapos malamig, maligo, mahanginan sa jeep. Ayun, parang silupin yung ulo ko. Hindi na ma-touch ba? Ano na yan? Ma-touch? Remark. Thank you sa pa-video mo dyan. Yung sa mata, yung i-touch natin ba? Anong yung Tagalog sa touch? Remark? Amore, anong tawag sa Tagalog ng touch? Touch by touch? Yung online business, parang hindi ako ano kasi matagal pa 'di ba? Pag yung online mo matagal pa yung pera. Nandiyan na yung pera sa akin sa hapon, o 'di ba? Oo. Ay hawakan pala si Socho. Para ng silupin. Ano ang plastic ba? Grabe hawakan ko, wala na masakit. Kaya naghinto ako. Tapos yun nagtrabaho na naman ako. Nagtrabaho-trabaho. Tapos balik na naman ako. Kasi gusto kong magnegosyo. Nag-barbecue ako. Mayroon akong pwesto sa isang
eskwelahan, yung high school na eskwelahan, may pwesto ako doon na nag-barbecue ako, nagsosiopaw, nag-empanada. Diba, ang barbecue sa umaga, maraming mag-barbecue mga estudyante. Oo, pasma din. Kasi lamig din kasi siyempre nagbiyahe sa jeep. Kasi ako, nagluluto ako ng dinuguan. Yun ang specialty ko na dinuguan. Kailangan talaga presko. Kaya pupunta talaga ako madaling araw kasi makakuha ako ng dugo ng presko pa, di ba? At saka kasi ang ginagawa ko hindi laman loob. Laman talaga siya, yung lumo ng baboy, yung lumo niya, yun ang ginagawa kong dinuguan. Ginagrind ko yan. Yan ang hinahanap-hanap nila. Diba? Uy, akala nyo, wala akong alam. Alam ako sa negosyo. Kaya mabubuo na mga mga inggit-inggit. So, ako na lang mag-giveaway. So, alis ako kasi ang hirap din sa atin, no? Pag mayroon tayong gusto, siyempre pag negosyo ka, ibili mo na lang nung gusto mong ibili, eh. 'Di ba? Tapos ibenta mo. Ganyan ako. Kasi pag, magnegosyo ako, amore. Doon na lang ako. Kasi yung anak ko, din siya, business-minded. Alam mo yung anak ko, elementary pa rin yan. Bumili ako ng mga sticker sa Chinese na mga tindahan. Sticker, ibenta niya yan. Tapos naggawa ako ng yema. Bibenta niya yan. Kaya pareho kami business-minded ng anak ko. Akala niyo wala kami alam. Ganyan, oh. Tapos, nagiyema ako. Binta ko sa eskwelahan niya. Mayroon siyang, bigyan ko siya ng yung porsyento. Tapos, may ibang bata din na pabinta ko. Mayroon din siyang porsyento. Ganon yun. Kasi pag i-online ko, sis Prize, matagal pa ang pera. Yun ang ko. Gusto ko yung grocery, magluto ng mga ulam. Ang dami ko talagang madiskarte sa buhay kung doon ako sa hindi ako mawalan ng pera din. Sure, amore Puntahan mo talaga ako doon. Doon ako, July, inshallah. Sana. Ay, nandyan pala ang bunso, si Urban. Nagdaldal na dito. Sabihin na naman ni Urban, no, ayan, nag-umpisa na naman, ano yung tawag, Urban? Nagwinto lang ako sa buhay ko. Hindi yun sa mga love life, sa July ko maingay. July ako po. Dapat ngayon, January. Tapos sabi ni Madam July na lang daw ako. Oo, MMK na naman tayo dito. Iba yung sa love life ko. Iba din ang sarili ko. Nung wala na kong kahit wala akong partner, mabubuhay ako dahil marunong akong madiskarte. Ako ang inang madiskarte. Oo. Oy, babalik-balikin nila yung mga luto ko. Kaya mag-uwi ako, sabi na, hoy, nasaan na yung mo, specialty na dinuguan? Oh, mayroon akong dinuguan na specialty na ako lang. Kasi hindi laman loob ang ginagawa ko, kaya masarap talaga siya. Ganyan ang buhay ni Carmelite kung na doon sa Pinas, magnegosyo ako. Pero bala ko, grocery, ay yung bang mini store ba? Yung katulad sa iyo, Sis Maricho, yung ganyan ba? Pero more ko bigasan, more ko yung mga feeds, 'di ba? 'Yun ang sa atin. Oo. Ay, mabubuhay talaga ako nandoon. Nandoon ang mabubuhay ko. Mabubuhay anak ko kasi madiskarte ako. Hindi ako sa ay, ang bahay namin malapit sa eskwelahan. Ang halo-halo ko, mabilis talaga maubos. Kaya ang dami kong mga sahog na i-stack ko sa fridge, i-stack ko, marami kong sahog kasi
Marami talaga siya bibili, ang dami talaga. Tapos yung sister-in-law ko ang tagahatid do'n sa eskwelahan dahil ayaw namin papuntahin dito, yung kasi tapat siya ng hindi naman siya tapat kaso lang mahirap sa mga bata kasi sasakyan. So ihatid na lang doon kung sinong mag-order ng halo-halo, o 'di ba? Ang halo-halo ko mayroong maliit, may malaki, ayan ang cup ko, may tag-5, may tag-10. Ngayon, mayroon ng pumalit sa akin ng ganyan, 'di ba? Dati ako lang nagluluto doon, ako lang naghalo-halo, ako lang nag-barbecue. Kasi yung bahay namin, tabi talaga siya ng kalsada. At may malaking puno na mangga, malamig talaga sa ilalim. So, maraming magtambay. Pagkahapon ng mga bata, bili ng barbecue, ang dami. Enjoy ka doon. Baka pupuntahan ko, new uploaded mo sa, ha? Ano daw? Hindi na ko kay oo, pabali nga ng pabili ng halo-halo. Uy, ang halo-halo ko special din. Ang sarap din ng halo-halo ko, promise. Hindi naman magbabalik yung mga tao kahit alam mo yun ng mga sasakyan ba, humihinto kaya bumibili. Ay, akala niyo wala akong mga customer na mga yun. Oo, sis. Yan ang anuhin niyo, barbecue, halo-halo kung tag-init. Pero kahit taglamig mayroong bumibili, kahit nga gabi may bumibili sa amin. Kaya lang mayroon akong maibigay kasi nag-stock ako sa ref, hindi ko maano. Kasi 'pag maubos, kasi yung saging ko kailangan ko lutuin 'yan, gawin kong candy. Marami naman akong katulong doon, Amore. Dikit na daw sa'yo si ano, Honey Prissy, si Maricho Vlog. Vlog. Marami akong katulong doon, Amore. Marami ko din pakainin doon. Kasi ako ang magano, alam mo yung pagkuskus sa halo-halo, talagang mano-mano ako. Wala akong ano, kaya magano ako dito ng electric. Maghanap ako ng electric. Pero maganda din naman ganun. Or kayong kuskus, kung mga picture yan ng mga halo-halo ko, pwede ko rin yan i-upload. Nandun naman sa ano ko, Facebook. Hindi na lang, dati pa yun eh. Hi bro, sabi ni Bunso Urban, mga bunso kayo, Raymark, at saka Urban, yan ang bunso natin. Maricho, nag-iwan ng bakatan kita. Oo, nag-iwan yan. Marami akong katulong doon na muri kung mag-ano ako. Talagang may yung kapatid ko, yun ang taga-kuskus ng ice. Ako lang ang mag-estimate sa ano, maglagay. Isang tray yan, nakahanda na yan. Ice na lang ang ano. Ay, enjoy na naman ako. Naalala ko yung mga enjoy ko sa mga madiskarte ko. Tapos sa eskwelahan ko, ano, doon talaga ang pinakamadaming binta sa eskwelahan, sa high school. Yun talaga ang pinakamadaming binta. Kasi marami doon nag-empanada ako, mag-siopaw, mag-cake, banana Q. Yung bang banana Q, hindi banana Q na ano, yung bang iihaw. Ganggang tawag sa amin, 'di ba, Sis Maricho? Ganggang tawag sa atin yung saging na idangdang sa ano, sa uling. Ganun ba 'yon? Oh, yung ganyan ako. Tapos araw-araw 'yan hanggang sa may eskwela. Pero Sabado, Linggo, doon ako sa amin. Nag-barbecue. 'Di ba? Madiskarte tayo. Hindi tayo mawalan. O meron tayong mag-vlog-vlog tayo din doon. Oo, saging na ginanggang. Sis Maricho, kung nandoon ka na sa ano nyo, mayroon kang tindahan, o mag-barbecue ka. Kaso nang sa amin ngayon, mayroon nang ano nga sa amin. Mayroon nang nakaano sa akin mga diskarte. Mayroon nang palit sa aking diskarte sa amin. May naghalo-halo. Pero pag nandoon ako, iba naman din naman. Pwede din mag-ano man ako. Basta may grocery ako. Yun na ang plano ko. Okay na yun sa kanilang barbecue. Okay na yun. Hindi na lang ako mag-barbecue. Mahirap naman anuhin natin, di ba?
okay na, bigay ko na lang sa kanila yung diskarte ko din dati. Yung ano ko na ngayon, yun, grocery. More of bigasan ako, mga feeds. Ganun ba sis, no? Sarap ganyan. Yun, mag-ano ako ng mga frozen, di ba? Hotdog, tapsilog, yung mga ganun. Enjoy. Enjoy tayo. Oo. Pero dito din sa amin, elementary, malapit. Tapat lang dyan. Mga snack-snack lang dyan. Pero ang barbecue, mabili din siya sa hapon na pag-uwi ng mga bata. Kasi maganggang din naman ako ng saging. At saka mga hotdog, yun talaga ang ano sa mga bata. Hotdog, yung mga, anong tawag na? Yung ginaganon-ganon sa steak. Isaw! Hindi ko na. MMLS, Obra? Ay, dikit na kayo daw. Dikit na kayo ni, Sis Maricho, TV Vlog, at saka si Honey Prissy. Uy, Sis Maricho, si Remark, si Orban, Remark, Pinili Vlog, Divine Flower, Honey Prissy Vlog, Maricho, ha, shout out sa iyo daw, sabi ni Orban. Oo. Tapos, puntahan mo ako doon na Muri. Uwi ka doon na Muri, ha. Magano tayo doon. Maligo tayo ng dagat. Liko din sa amin, dagat. Kaya, pwede tayo maligo doon sa likod namin. Kasi pagawaan ko doon ng yung bang cottage. Amping means take care always, kung sa English. Ingat palagi, kung sa Tagalog. No? Yun ba yun? Sis Maricho, no? Amping, ingat palagi, no? Take care always. Saan mo naman nakuha yan na Muri? Sa Leyte ako sis, honey. Sa Leyte. Bye-bye. Dikit lang po sa mga di ko pa dikit. Ayun, nagbaba ng bahay ang ating bunso, si Urban Tuki. Punta tayo sa beach na malapit sa Amore, sa likod ng bahay namin dagat na. Sa malapit sa amin may beach na. 2 beach dyan. Ewan ko ngayon kung baka daming beach sa amin, malapit lang Amore. Kung gusto ka sa dagat, may swimming pool. Then, kung gusto ka sa swimming pool, ganun doon sa amin. Mayroon na sa amin kayo. Maganda na kaya doon sa amin. Para kaya nga miss yung ngayon na ang kalsada na nila malapad na ngayon. Ang ganda na doon na Muri sa amin. Ko na. Yung pinapaliguan ko namin dati sa dagat. Kasi may malawak doon na space. Doon kami naliligo. Tapos maraming mga lalaki kunwari nagkasilip-silip sa amin kasi naka swimsuit. Kahit malalaki swimsuit, wala namang oo. Tapos naka-swimsuit. Ngayon, nang malapad na ang may hagdanan na doon. Ayun, nag-frozen. Malapad na doon ng kalsada sa amin, Amore. Oo. Tapat ng bahay namin, kalsada na. Highway yun. Kaya kami, madali lang kaming mahanap. Sabihin nyo lang ang apelyido ko, ihinto nyo talaga kasi kami, parang known yung apelyido namin. Kaya pag magsakay kayo ng sasakyan papuntang kay si hindi Kikik, madaanan kami niyan. Kasi si hindi Kikik, taga doon yan sa ng papa ko. Lugar ng papa ko, taga doon yan si Inday Kikik. Taga Batu Leyte yan. Taga doon din ang papa ko. Hindi ko lang alam si Inday Kikik kung saan talagang area. At ang papa ko din, hindi ko din alam kung saan yun. Pero alam ko kung doon. Marunong ako pang mapunta. Alam ko kung saan. Pero hindi ko alam yung lugar, anong pangalan, anong street, anong highway, ano ba yun, ganyan. Oo. Hindi naman ako palagi kasi doon. Urban Tuki, dikit sa'yo, full pack, dala ko. Ayan.
pulpak dala ni Sis Maricho TV Vlog sa'yo, Urban 2K. Ang ating bunso. Remark, work ka na. Sige na, mag-work ka na. Thank you sa pabiji-biji mo dyan. Ang aking, mo rin, nagpa-member to sa akin si Remark. Alam mo pala si si principal, siya ang unang nagpa-member sa akin. So, na-post ko na yun siya. Siya na una ko yung post. Tapos naghanap siya sa akin kahapon sa ang pangalan niya na siya naman daw nauna. Siya nauna siya nag-post pero nawala na yun. I-delete ko naman kasi pag matapos na. Basta naka-post lang ako ganun. Pero iba yung whole na talaga na shout out ko, di ba? Shout out no sa akong mga ito si Urban, si Remark o si Madam Reb. Member ko 'yan, shout out. Oh. Ayun si ating Amori. Sige na, magdikitan na kayo diyan, maglablaban tayong lahat. Sige, tayo muna ako. Dali lang naman yung plancha pag tayuan ko na. Mainit na yung plancha ko. Sige, minsanan lang naman to. Wala naman ang ko. Wala naman ang mudra ko. Diba? Pag nandito, hindi na naman ako makaganito, oy. Kala nyo. Hindi na ako makaganito. Iniisip ko na naman anong diskarte ko pag nandito yung mudra. Tapos, para hindi ako mapanilolo ba, na hindi ako makapresent. O, hindi din naman ako maka-vlog. So, ano bang ko? So, anong gagawin ko, Amore? Pag nandito na yung mudra. Ay, hindi. Silent ko siya. I-silent ko. Doon naman talaga sa sala kasi alam naman niya doon ko sala. Pero ngayon na mayroon ng dito na sa kwarto ko. Ganito ko na siya. Yan. I-silent ko lang siya dyan. Doon ako sa kusina. Oh. Diba, bunso? Marichu Vlog. Sige po, balikan ko kayo, sabi ni Urban 2K. Anong tawag nito? Oo, pag nandito na naman yun, i-silent ko na, hindi na ako magsalita na naman. Ano na lang, yung ganito, tapos punta doon. Ang takbo-takbo na lang. Diba? Takbo-takbo na lang ako. Uy, ang bilis ng oras, 1:00 na pala. Ay, ako. Ang bilis talaga ng oras, no? Tapos, matapos ng January, February na. Aray, February na naman. Oo. Pag na, maayos ko na, Amore, si Butbut. Ayun, pwede ko na siyang i-silent. Tapos, nandyan na si Butbut, magbaba sa mga nyo, mga bahay nyo, okay na no. Tapos, na lang, dalaw-dalawin ko na lang dito. Kaso lang, minsan, ang ko, hindi yung cellphone ko ang gagamitin. Kasi pag ito ang laptop, pagpasok ni Modra dito, klaro talaga siya. Or, na kaya mo, turuan mo rin ako sa yung yung picture lang dyan, or yung view, diba? Yun na lang ipa-play ko. Yung video na play. Yun na lang ko dito. Kailangan mag-discarte ka pagbalik nun. Pero sa ngayon, hindi pa naman. Ang kadate ko, wala, dito lang naman ako sa bahay. Wala akong kadate na dito. Wala na akong boyfriend dito. Umuwi na sa Pinas. Pinauwi ko na sa Pinas. Oo, ganyan na lang ako rin. Kakapagod nga bata. Katulad dati yung ko pa sa sala, doon pa ako sa sala ilis-ilis, silent doon. Kung wala si Modra, takbo ako doon, magsasalita. Ganon ako, honey press dati. Takbo ko doon sa sala. Ngayon kung wala to naayos yung wifi dito, yung dito sa kwarto ko banda, doon pa rin ako. Hindi ako sa kusina or kaya dito sa kwarto ko. Doon pa rin ako kasi doon ang doon. Kaya takbo ako, tapos pasok kusina, kasi tanghali kusina talaga, di ba?
Kaya ito, mayroon na pala tayong Amore. Nandyan pala si Butbut. At turuan mo rin ako sa yung video na lang yun ipi-play ko. Kasi para kahit papasok si Mudra dito, hindi siya makikita, di ba? Kasi minsan papasok yan dito mag sa cellphone, yung may kausap siya dito. Alam mo, magtatambayan sila dito sa kwarto ko. Ito yung mga amo ko, hindi sila mga yung delikada. Ito, kasi tinuring naman talaga nila ako na yung pamilya nila. Hindi sila, yung bang, hindi sila delikada pagdating sa mga, yung iba kasi hindi yung ibang mga katulong dito, hindi malapit sa amo. Iba, hindi na pumapasok sa Mayroon ang nila kasi budiga talaga yung kwarto sa mga katulong dito. Mga budigan dito yung mga na tawil, pero ihahati doon sa katulong. Ang ako, sila talaga ang kukuha dito. At dito magtatambay sa kama ko, sa higaan ko. Dito yan kung sinong kausap niya. Mga narado pa. Isarado pa yung pinto ko. Yun, naglo-loading na naman ako. Oo. Kaya, yun na lang ang anuhin ko. Ganun na pala, Amore. Nandyan pala si Butbut. Yun, may katulong pala ako, no? Oo nga pala. Talaga, madiskarte talaga, no? Mayroon talaga tayong paraan para makapresent tayo ni Lolo. O, diba? Thank you so much, 7 million people, viewers. Mag ko abutin. Ayaw ko na. Abutin. Gusto ko kasi maglima-lima din. Ang oras kahapon, 4 lang ako, Amore. 4 lang. Gusto ko kasi 5. At least, kasi para yung pula-pula kong pula-pula kong, hindi ko alam ang WH, pula, ang views, pula. Pero sabi naman ni Madam na, hindi daw yun sa summary tingnan. Doon sa analytics talaga, wala namang pula doon sa analytics ko. Pero sa summary, mayroon. Pulang-pula. 87% down. Ang ko, pula. Diba, Urban? Pula ng ko, sa summary ko. Pero sabi kasi ni principal, hindi daw yun doon. Ewan ko. Saan ba tingnan natin talaga ang pinaka natin na uy? Saan ba talaga tingnan? Bunso, saan ba natin tingnan talaga yung natin, views kung hindi ba tayo nagpula? Kasi sa summary tingnan, pula talaga ako. Views at saka yung WH, pulang-pula. 87 at saka 77%. Oo. Tinatamad na rin ako mag-play sa sarili ko ba? Nagpe-play ako sa mga dito. Uy, sabi ni Amore, sabi ni Remark, bawal na daw playlist. Anong nyo? Oo, ni Pris, ka, para makabiran mo yung WH. Tulad sa amin, kasi namumula na yung namin, kakabiran ng ganito, ilis ang ilis. Kayo din, mag-ilis na ng ilis. Para sa mag-grow ang WH nyo. Diba? 77 pa yung sayo, no? Na-play kita. Hininto na naman kita kasi ginamit ko yung pero natapos yung ay naka-play. Ay natapos ko yung isang mo ba? Yung all video mo natapos ko kanina. Kunti pa lang eh. Tapos mamaya na naman pagkatapos ko ayusan lang phone mo. Okay lang basta mo, i-silent mo na lang. Pag nandiyan yung asawa mo gamitin yung cellphone sa asawa mo. Doon ka kung i-set up mo to. Paisa lang ang video i-play. Ano naman yun, uy? Ay, isang video na, yung naman, yung bang, ay, nandito si Aisa. Aisa day, shout out everything. Shout everything from Aisa
certain vlog. O isang o yung ano amore is na tapos kunyari yung mahaba. Yung ilis na mahaba. O, di ba maraming ano yun eh. Maraming ads yun. O yun na lang pala. Oo. Yun na. Kaso lang, minsan, hindi na lang tayo mapunta sa playlist. Kasi ang alam ko, bawal talaga sa playlist. Pero bakit naman yun ng ano, yung bang tinitingnan natin na ano mo yung sinabi ko sa'yo na ano, YouTube tips. Yung taga ano, yung kahapon na gano'n na naman siya, na bawal talaga mag ano ng bahay. Pero ewan ko, doon na talaga sa ano niya sa community talaga siya dumadaan. 3 hours lang, hindi yung 6. Katulad sa atin, may 6 tayo, may 5, may 8. Pwede siguro yun sa isang video lang. I-play natin. Diba? Day, wa pa ta katagay, day. Karon na lang sa Valentine sa magtagay, day. Kay wa man tay Valentino. Tagay na lang tayo sa Valentine. Wala tayong Valentino, day. Ikaw na ka. Ako, wala man ko, day. Wala na ko wala na akong uyab-uyab. Wala na yung boyfriend. Sakit lang yan sa ulo. Lalo na pag malayo, ang mga long distance. Tapos mabuti pa wala. Oo, madidetect na kasi ni Lolo Madetect ni Lolo talaga. Alam mo naman si Lolo, bright pa sa mga ano Wow! Saan man galing tuba nimo? Sino man magdala sa tuba? Gusto ko mag-inom ng tuba nga bahalina. Alam mo sa ano, lambanog, di ba? Pero lambanog, pareho lang yan sa tuba. Kaso lang, nilagay ng lambanog, pinangalanan nilang lambanog dahil wala pang halong color. Anong tawag niyan, Day, Aisa? Yung panghalo nila para, tungog. Ewan ko kung ano sa Tagalog yan o English ang tungog. Basta, unsa man na boyfriend, tagay ko ana, wala ko ana. Ay, pahingi daw to ba, Urban? Wala daw boyfriend si Aisa at Urban. Bigyan mo naman yan. Uy, Aisa, ginawa na kitang Aisa the 13. Uy, ang maganda pag Aisa the 13 vlog. Ang ganda. Nahimo ng suka ang tuba. Yung sa lambanog, tuba yun. Tuba yun. Kasi sa niyog pa rin yun. Pure. Kaso, wala pa siyang tungog. Ang kulay niyan. Sige. Pre, sige. Patulugin mo muna yan. Uy, pamatulog na ngayon sa mga bata, oy. Again, sis, kunin yung saging at grabe si Lolo. Kinukuha ni Lolo ang mo saging at yung pati WH. Hindi naman nangunguha si Lolo sa akin na WH na hindi pa ako nangmumuni. Yun lang naman, nanguha na siya, nagnamuni na. Instead na, Aisa the 13 vlog, shout out daw, sabi ni Urban Toki. Hala, Urban, hanapan mo si Aisa, wala pa daw siyang boyfriend pang Valentine. Malapit ng Valentino, wala daw siyang Valentino. Ako, okay lang sa akin yan, bahala na dyan. Bahala na si Batman, walang boyfriend, hindi ko na kailangan yan. Darating din yan kung darating, pero pag hindi man, hindi natin yan hintayin. Diba? Nagmukbang din si Lolo. Oo, mukbang din yan siya lagi. Diba, na-start September, nagmukbang na yan si Lolo. Grabe yan si Lolo Kailangan din ni Lolo ng Mainit na ba yung ko Nagdaldal na naman good. Anong tawag nito?
Tapos huwag mong antayin dumating, hanapin mo. Paano man maghanap kung nagtatago, 'di ba? Paano man 'yan na kung nagtatago pa. Paano din ako mahanap, 'di nakatago din naman ako sa bahay. O 'di ba isa? Sa bahay ako, hindi naman ako makikita. Nandiyan, marami diyan sa baba. Marami diyan sa baba, oy. Alam nyo, andyan sa baba, oh. May opisina kasi dito sa baba. Pero ako, hindi talaga ko namamansin mga, kasi alam mo dito, mga asawa na yan. Landiin ko. Hindi naman ako marunong maglalandi-landi, eh. Uy, siyempre si Urban, palagi yan lasyeng. Hindi yan inom, palagi yan lasyeng. Ano? Huwag mukbang si Lolo. Usong mo nang tayo yung oo, pero hayaan mo na lang basta kung hindi darating, nandyan yan. Kasi pagantayin mo, naku, unahan ka ng mga malandi sa, alam mo, kaya, kahit, kung ako lang ha, kung ako, na, kung sa ako, nadamay tayo. Kasi alam mo yung mga Pilipina din dito, nangano talaga sila ng ibang lahi. Tapos ano, yung bang, siguro pera, siyempre pera. Dito ang dami kasi yung sa tapat namin, hotel to, dito disco, tuwing Huwebes, Biyernes dito, Lunes, Huwebes, Biyernes ang disco dito. Yung dami. Tapos mga ibang lahi, mga kinukuan sa mga Pina. Kaya makita, kunyari ako makita, kala kasi nila na ano na lang. Minsan, nagaganon sa sasakyan, oh. Kinakamay tayo. Sabi ko, fuck you. Ginaganyan ko siya. Oo. Tapos minsan dinidilatan ko sa ano. Kasi para bang tatawagin tayo. Nandun sila sa sasakyan na nakaano ba. Kasi ganun ang mga Pilipina dito. 120, ang dami naman. Hala. Pati WH, grabe man si Lolo na magmukbang pala ngayon. Kaya pala namumula din ako. Kahit nagpe-play naman ako sa sarili ko, pero naghinton man ako kasi pagod ako, iba na lang ang na-play ko. Paano man tudluan ko nimo? Unya, saon man na nga dili, alam mo, uy Aysa, hindi talaga ako marunong maglandi-landi. Kasi maldita ko, strikta talaga ako pagdating mga lalaki. Uy, Aysa, meron ka pa ng pa-premiere. Uy, patamsakan nyo naman premiere ni Aysa dyan. Magmukbang na naman to. Nang dinikwat niya. Ano na namang dinikwat mo? Amore. Uy, hindi ako Amore, turuan na niya ako maglandi. Hindi naman ako marunong maglandi, uy. Alam mo dito, yung mga, yung ibang katulong. Sabihin nila na minaltrato sila. Kasi, minaltrato. Kasi, nilalandi nila yung mga amo nilang lalaki. Kaya, maltratuhin sila. Kasi yung mga asawa dito, babae, masilosa yan sila. Kaya ako dati, hindi ako nagbibigay ng tsaan ng amo ko. Sa bago pa lang ako dito. Siyempre, inanuhan pa ako ni Madra. Siyempre, nagmanman pa na yan sa akin. Kung malandi ba ako or hindi, ganon. Sa akin, transparent man ako na tinatrato ko silang yung kapatid. Tapos, ayun ako nang ako nang magbigay kahit wala siya dito, binibigyan ko yan, prutas, ganon. Binibigyan ko yan. Tiwala na siya sa akin. Kasi wala, kahit nagbibiroon pa nga kami dyan lahat. Pero nung kami lang dalawa, umiiwas talaga ako kung kaming dalawa sa amo kong lalaki. Umiiwas ako na, kasi minsan mayroon siyang, mas magtawanan kami, nandyan din ang mga anak. O, ganun lang yun. Hindi mo talaga bigyan ng,
ano ba, pansin ng mga ganyan. Magbiruan kayo na parang about sa mga diyan lang, 'di ba? Kasi pag anuhin yung mga amo, wala hindi magtiwala sa inyo. Oh. Hindi ko pwede magmukbang baka Amore, shout out kay Aisa the Third. Yun ang ipangalan ko kay Aisa. Aisa the Third. The 13. Sumakit pangan ko pag wala ako kinakain. Yung panga mo. Uy, mayroon pala akong si Joey and Jenny Journey. Nagdaldal ako, mayroon pala akong bago sandali. Bigyan kita ng mahiwagang jacket. Oh. Sandali lang ha, mahina ang kalaban, baka mawala ako sa ere. Toy, okay. Nandiyan na. Shout out! Kumusta kaibigan? Magandang umaga po. Magandang umaga, tanghali dito. Saan ka ba ngayon, Joey and Jeannie? Parang dikit na tayo sa Parang, saan ba ito nadikitan si Joey and Jeannie? Parang na kita. Kay Madam Cookie. Uy, magdikitan kayo. Nandyan si Joey and Jenny Journey. Ang ating bagong bisita. Bago tayo magdaldalan sa ating mga mga landi-landi. Talaga si Aisa Amuri. Oh. Diyos kano, aking asawa Jenny is from Pinamalayan, Oriental, Mindoro, Pinas po. Sa Pinas kayo. Uy, magdikitan kayo. Sino pa hindi nakadikit kay Joey Jenny? Magbaba ka ng bahay, Joey Jenny. Wala ang problema dyan. Hindi lang isa-isa lang. Para madikitan ka. Amore, tuturuan daw ako ni single parent ako. Sis Marita, single parent ako. Yung anak ko is, na siya, 20 years old. 20 years old na siya ngayon. Oo, tingnan mo, Aisa, hindi ayaw ni Amore maglandi-landi, oy. Hindi talaga kung malandi ako, marami dito mga ibang lahi. Hindi ko talaga kasi pag titigan mo yan sila, ako pag na may ibang lahi, hindi ko yan tinitingnan, hindi ko yan tinitigan as in sa mga mata, kasi doon sila doon sila kung titigan mo mga mata nila, it means, nagdala ka ng sa kanila, babalikan ka na nila, pero wala, ayaw ko talaga ng ganyan. Ayun, nandyan, manghingi ng number ko, dyan sa opisina sa baba. Hingi, pero sabi ko wala akong hindi ako inalawdan ng mobile ng amo ko. Mayroon akong mobile para sa kanila lang. Ginaganyan ko yan. Hindi ako nagbibigay kung basta-basta dito mga number. Lang yan sila. Yung bang naghanap lang yan sila pag makuha ka na, wala ano-anuhin ka na lang. Yun talagang mga dito, Pilipina. Yung iba lang naman, kaya madali tayong mga nagtrabaho lang, madadali tayo. Kasi yung iba talaga. Oo. Wala, madali tayong madugyot niyan, maglandi-landian tayo. Madali tayong madugyot niyan. Tawa ng tawa si Aisa, the 13 na Morio. Magasgas talaga. Ay, lalo na dito, malala. Wala ka magasgas, tagang mo dyan. Tapos ganyan sa tapat yan, building yan. Tapos sa baba, daming magtambay dyan. Tapos ako, nagka-bike-bike ako, di ba? Hindi ko na, pero yung sa kabilang mata ko, ay, nandyan na si Sim G. Si Sim G, kahapon hindi to hindi ko talaga maano yung mo. To?
Ayan, binigyan kita ng ano. Baba ka ng ano mo dyan. Bahay para madikitan ka. Kasi hinanap kita ang ano mo. Wala. Ayun, may ano ka na ha. SMG vlog. Thank you sa paharang. Nandyan pa pala sa harang si SMG. Kahapon nandyan yan siya. Kahapon ba yun, SMG? Hinahanap ko yung bahay mo. Iba. Ayun. Magbaba mo nga yung ano mo. Yan ba ang ano mo? Main mo? Sino? Sinong guest natin? American? Oy, Amore. May guest pala tayong American dyan. Sino man dyan? American sa din Tagalog still po. Kaibigan. I'm American. Hala, American. Uy, so, what do you will say? Nagngangan. How? Oy, hello, Joe, at Joe and Jenny. Ang manyan Amore, Andy, and Jenny. Uy, dikit na tayo niyan. Ano mo did you go to the, yeah. How? I think we already connect from LS of Cooking with Heart. Am I right or wrong? If I'm correct or wrong, can you? Yeah, I think I already. Wait, I will check. Let me check. Let me check. Can you drop your? Now we have also a guest from America. Hello, Guna Sports Entertainment. How are you, bro? Thank you so much for coming. Ito Amore si Guna. Ano to? Song Ana. See? Kay R.S. Chavez siya. Lady Coach Explorer. Doon nga. Yung ano na. Tingnan ha. Tingnan ko dito. Can you drop your link so that they can connect each other there? Guma Sports, bro. Dali ha. Ay, bakit ko naman si Jenny. Ano, nandyan ka pa, the 13, o sino man dyan, oy, magdikitan kayo dyan, para naman we have our banana. Okay. Ay, mali. Yun na nga, oo. Tama. Alam ko na anuhan ko na, dikit na Ayan, nagbaba si Gonal Sports. Nagbaba ng bahay. Bago niyang ano niyan, upload or premiere. Magbaba kayo ng pa-premiere niyo. Si SMG din.
Aguna Sport, is this your LS or just a premium? Why there's a live on it. Thank you, bro. Why connect to Gona and Joy and Jenny and Simji. Ito, anon kunin ko si Simji Vlog. Si Simji Vlog. Nanood ko, dikitan kita. Kasi kahapon, marami kasing Simji. Kahit anong baliktad-baliktad ko mag-ano. Did you go to the beach near the ocean? Para lang ano, Amori ba? Yung doon ang kasal sa ano, tabi ng dagat. Ano yun? Tabi ng dagat. Ano yung sabi natin kay ano? Sa tabi ng dagat, kasal. Ay, sa tabi ng dagat sa may beach. Oh, just joking. Gonna Sports Entertainment, shout out. Thank you so much, bro, for your sharing to our community. Thank you so much. Thank you for coming. And also Joey and Jenny, shout out. And thank you also for coming to my LS today. And same G vlog. And of course, Amor Divine Flower, magdikitan kayo. Nandyan din si Isa the 13 vlog. Nandyan si Orban Tuki. Nandyan si Raymark Pinili vlog. Muna sa nansi. Thank you, boss. Anong tawag nito? Sino pa nandyan? Wala si Honey Praisy, nagpatulog ng kanyang baby. Uy, Honey Praisy, meron sana mga bago, oh. Pwede ka mandikitan. Di haba, binaba yung mga, ano nila, bahay. Our channel is about your journey around Pinas and the USA po. Wow! Oo nga pa na, no. Anong ginagawa mo to, Simji? Gumagawa ka ng, ano, nag-dismantle ka ng helmet? Gumagawa ka ba ng helmet? Ayun, oh. Naglaba pala siya ng helmet niya. Ganyan pala mag-ano ng helmet. Thank you, million. Thank you, million. Ayan, si Remark Pinili Vlog. Hello. Magdikitan kayo dyan. Nagbaba din siya na he's dropping his link to Remark. We have our guest, Sigoma. Yeah, at si Joey and Jeannie. Yeah, what do you call this? Remark. Andyan si Guna Sports Entertainment. Can you connect to him, please? And also Joey and Jeannie. Ano? Ay, nandito si Ala Amore, yung ko, favorite guest.
Okay, I will give you a jacket because you are my favorite visitor, favorite guest, special guest. Thank you so much. And oh, big you, who you? Big you, who you? Thank you so much. Who you, big you? Ah, uy, ay, aray. Sandali. Nasaan ba yun si ano? Si Big you. Yung flower natunaw, yung toothbrush parang binuhusan ng asido. Ayun. Oh my God. I have a special guest. Si Lemon Ho. Okay. Can you connect to each other, please? Kung sino nag-drop ng link. Yeah, sabi ni ano, ni aray, ang connection ko. Sabi ni ano, ni Joe and Jenny, give me time to return to everyone. I'm only on cellphone po. Yeah, it's all right. No problem. They will connect to you. And also Maricho, if you want to connect to Maricho, she's dropping her link too. Ano po meron, natuklasan ko lang tong live nito sa recommendation tab. Thank you for moderator. Are you sure? Natuklasan mo to sa moderator? A recommendation tab. Meron din ganyan? Sino man to? Kanino kaalagad? Ang bigyo? O just a recommendation tab? Yeah, it's like that, I think. Parang mag-flash ba siya? 'Di ba, Amore? Mag-flash tayo minsan sa mga recommendation sa ano natin, mag-flash. So, mapindot natin, titingnan, no? 'Di ba? Ganyan, this is your main channel. Ano ba? Tagalog man to pala. Bakit ako nag-English? Kasi we have our guest English. So, we can talk also English little bit. Little only. Just like, you know, like even basic. Yeah, at least we can understand each other. Right? Guna, sports, entertainment, and Joy and Jenny. Joy and Jenny is from Filipino, right? But you're staying in America, USA, right? Oh my goodness. Saan kayo sa ano? Saan kayo sa US? 4:10 a.m. So early. Oy. You can't sleep again. You can sleep back. I said the 13. Dahil magbaba ka ng ano, dahil kay ayun din sa ano, mag-iwan ka lang ng bakas. Andyan si Guna Sports Entertainment at saka si Joey and Jenny. Magdikitan kayo. Is Joe from America po. Okay. Okay. Pero ano siya, Amore, American siya, gusto lang siya matuto ng Tagalog. Okay, right. Taminita. Tweets TV. What is that? BGU. Tweets TV. Tweets.tv.
Tummy in it? Tummy in it. What is that? Ano man yun? Ano man yan? That is your, what we call this? Main channel? Dikit ako kay SMG. Ako nga, SMG. Malaki na itong bahay si SMG, oy. Malaki na bahay si SMG, Amore. Okay. That's your... So, we can connect that or... Bigyo? Baka makakunig namin yan. I'm using Google Translate so I can talk with you. Okay. Visit my channel, please. Okay. After I visit one channel here. Then after this one, I'm just watching the his video. Then after that, I will go to your channel too. Okay. Bigyo. Ano pala to si Bigyo Amore. He's using. You're a man or a woman or a girl or a boy? Bigyo. Why? Google Translate is not very good. Why it's not very good? They're good. It's hard. It's better you go straight to YouTube. Then you go first to Google, I think. It's like that also. We can go to our Google. Ganun ba, Amore? The accuracy of Google Translate is 60%. So you want 100%? You want 100%? Okay. I have my friend here. He's helping me. Who's that? Who's that friend? Is that what is your nationality? Can you tell me what is your nationality if it's okay for you? And I want to know if you are Filipino or okay. He's a Filipino. And you are Filipino too. You just making joking. You're making joking. You're British. You're British. Uh, where in London? You're from London? What is your name, please? It's a real name. I want to know. If you're from London, I want to know your name. Because my father of my son he's in London right now. So I want to know maybe you. Tulungan mo naman ako. Nope. What nope? Which one that I'm asking you that why you answer that nope? You are not joking. You are not I mean, what is your nationality? In the real. Can you tell us that in real name?
Thank you for visiting. Did you connect to me now already? And that and make also tamsak. If you know the tamsak, it's a thumbs up. It means you click the thumbs up and and then I don't want what you don't want. You don't want to give your real name? Why? You can share your name. There's no problem. Oh, okay. I'm going to check your channel. So, your live stream. So, what is this, man? Mori, hindi ko siya maintindihan, Amore. Tulungan mo ako. Hindi, hindi, hindi. Ah, just your first name, not your surname. What is that? Just your first name, not your surname. Oh, what? Thomas is my first name. Thomas daw siya. Si Thomas at saka si Tom and Jerry. So, can I install? What is this? Ano siya, Amore? Dito siya, oh. Kung i-click mo yung ano niya, dito siya, oh. This the one, Big U. If we click your link that you drop in, it's it's blurry. Surname correction. Thomas is my first name. Also, I have YouTube channel. So, thank you so much for dropping me by. Dropping me by. Bye. Also, I have YouTube channel. What is your YouTube channel? You can drop us because we are only YouTube channel straight away, not in Google. Then send my I will send my YT channel instead. Yes, it's better because if I click your this one, if I click your the one you drop, this one, so I have to install. So install ta. This is apps. So nahirapan ako sa tumang kalisod, Amore. Oh my goodness. Wait. Kasi uy, magdikitan nyo. Tulungan niyo ako, Amore. I will send them. Ayan, nagbaba siya ng ano. Hi, mga 8 million people. Can you help us that Big U is dropping his link? Can you connect to him? He's a big house now. He's a little. How old are you now? Thomas. Yeah, she has a 5 million subscriber.
Thomas, can you help us? Can you help us to share your bananas our channel? Yeah, you have a dummy. What is that dummy? No, you have a lot of, it's not, you know, uh, in our language, dummy, it's not the, mean, dummy is means dumb, uh, garbage, like, right? Amore, dummy is a garbage, right? So this is not that he mean for, because he's translating to Tagalog to English, English to Tagalog. So he's using dummy like garbage. If I'm correct, Amore, it's dropping. See, this is my dummy account. Oh, so is your dummy account? Is this your garbage account or what is this, man? Oh, he has a lot of this one, Amore. Kosheri Halipover? You want to eat kosheri? Or okra? Okay. You want to eat now? Uh, you bring Lona out or I bring already this morning? His meaning it's his ninja account. So like if they call dummy, I thought he's using like dummy more means I have more or dummy accounts nga. Yun nga ang ibig sabihin ni Amore. Dummy niya. So it means that's a ninja and he has a lot of banana. Can you share with us to your banana? Because you said it's dummy. It's what they call ninja Amore. I don't know. So ninja only that one. So why it is 5 million? So maybe in your main channel is 10 million. I have to backread, please. Okay. Wait, wait. Oh, Thomas, you want to learn Tagalog because you're using this one, so we can speak Tagalog. So now, exactly, I'm using Google. Yeah, and then with my channel, visit my channel, please. So this is your main channel, and then when I open your channel, that's the one I show you. It's apps. It's that right or wrong? I can't understand, man. So sorry, I will disappoint you, but I'm just joking. Okay. So, yun talaga ang bahay niya. You cannot say, dummy, that it's your house is 5 million, you know. It's a good one. Say of translate of 60%, it's okay. So, can you share your banana to us? If it's okay for you. Wait. Yes, to disappoint me, but I'm just kidding. I'm not actually Tommy. Yeah, I know you're joking, but why? Why you interested to joking to me? That I'm now, okay, I have my boy now want to eat. Okay? Amore, anuhin mo nga siya, entertainin mo nga siya, Amore. At pakainin ko muna tong ano ko, alaga ko.
Yan ang ninja niyan. Yung binaba niya yan, yung bahay niya. Oo nga. Bakit na napunta sa apps yung ano, yung first? Para malibang lang po kayo. Oh. Okay. So, hindi man ako natatae. Yes, I enjoy. Nalilibang ako sa iyo. I enjoy because and I'm happy that you visit to my channel. I have a little channel. We have only channel here is a little. And okay, can I give first to my boy, ha? Amore, entertainin mo nga dyan, Amore. My Philippa. Ha? My pa. Oh, di ka British, so I know you're Filipino. So you are Filipino? Or did I know you already, right? Okay. So he's a Filipino too. Okay, wait. I have a work. So you want me to gawa-gawa? Okay. I'm doing now. I will give. Bigyan ko muna yung alaga ko ng ano ha, pagkain. So thank you so much. I beg you. Yeah, I know. I know you now. I know you. Paghilom din ha. Kay baon na ko nimo. Sige. Magbigay na ako sa lagat. So you eat later the okra? You eat first the salad? Oh, what's happening here? Amore, ask for subscriber. May tip lang po ako. Don't ask for subscriber excessively. Ask for subscriber through making video. Then promote your channel but not excessively. Okay. And then, oo. Wala nang gagawa. Kakawaiti na lang. We're just joking to ask this one. Of course, we have to work our channel, you know. That's why we are LS live stream to make a viewers. Then the viewers will give to subscribe to us, and yeah, right. and I hope you tamsak also to me, not only to visit, to joking, of course, to tamsak also, no, and then subscribe also to my channel. Yeah, I already promote my channel. That's why I'm doing LS. So what do you want me to do? I have already doing here LS live stream, so that
I have people to come in my LS, I mean live stream, and then they will give a thumbs up. And then if you didn't connect to my channel, they will connect to me. And you're just be saying thing to me today, then I hope you give me a banana one. You give also, you subscribe also my channel, right? Yeah, it's nice. He's a good advisor, Amori. He's a good, and he really you know, he's very big now. What do you call this? YouTuber. I mean, so he's a YouTuber. So you're not in from London. You're not in. You're not from London, right? You said you just joking. You want me to libang-libang? And you know what is libang in our in my own the language? The libang is po. That's why I said, okay, I'm libang-libang. I'm not a tai-tai. So it means libang is means doing poop. Yes, I know. I saw your video. Whatever, he's so young. That's why I'm so proud that you come to my LS and then advice like this. Yeah, that's good. Of course, I mean, I'm asking your banana to give me. You subscribe. That's it. That's the one I meant to ask you from you. So, thank you so much. Eh? Can you shout out to all there, boy? But you said you are not. Your name is not a Tommy. You're just joking. Yeah. Then there's no problem. You can mention it. It's not a you, right? Just I'm telling you that's a libang. That's in malilibang. In Tagalog is you enjoy. You enjoy. Malilibang in Tagalog. But in my own language is po. Thank you so much, 7 million viewers. Thank you so much. Mayroon akong I have a guest here. His name is Tommy, and he's a big U. He's a big U. Yeah, it means the big U is he's but it's not a malaki. Yeah, it's okay. You're joking. So I never asked for banana. Everyone gets to know me by coming to mini expo. Yeah. And sorry to discuss you. I don't know. Bigyo matulog ka na. Bigyo, Divine Flower said that matulog ka na. It means you sleep na. English na lang tayo kasi nandyan din si Guma Sports Entertainment. But he's a real English. So we can speak English, and also Joy and Jenny. Yeah. And they want to learn Tagalog. Sa Joy and Jenny. Yeah, and thank you so much, Big U, for coming to your ate. Did you make tamsak there? So what is this? This is your main channel? You have a lot of channel, Besh. You have a lot of channel? Oh, this is same one? Let me see. Yeah, yes. Oh, this is your ninja. Because only 120 subscriber.
Kaya nga. Ano? My favorite YouTube? Myself. I've been studying from asawa, books, internet, and kaibigan. Oh, asawa? I've been studying from asawa. Ah, asawa mo? Yeah, Big you can sleep now. It's already morning. You sleep. Because you're too young to wake up like this time. $6:39. So you're in the Philippines. Why is same time in the Philippines? Yeah, Eastside High daw. Thank you so much, 6 million. We have a guest, Digyo, and Pisid. Ano, how to pronounce that? Pizide? Pizide? Parang Muslim. Pizide. Ay, yung tamsak? Yes, I'm saying it to you that that's thumbs up. Yeah. You know, there's this one, and then you have to, this one, you know. Ka pa rin. Mag-music tayo. We'll try to para mag-ano ko. Yeah, that's right. Okay, para may magawa ako ha. Eh, dali. Hindi ko pala maano. Magpa-music lang. Let's the music. Music lang tayo. Para
para malilibang ang ating ano. May nakapasok ng lango. Ay. I'm not a baby to play the game.
just say goodbye. If you leave me, I'll be make you cry. Girl, you set my heart on fire. Take me higher. Morena, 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 I give you all. I said, morena, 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 I give you my love. I said, morena, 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 I give you my love.
of the sky. Here for you and me, wonderful life. Look around and see the beauty of the sky. Here for you and me, wonderful life. No need to worry. It's so wonderful. No need to worry. It's so wonderful, wonderful life. Here I go, out to see again. The sunshine fills my head. Dreams hanging in the air. Because you are there. I need faith, oh I need faith to make me happy. I stay there on my own. Look around and see the beauty of the sky. Here for you and me, wonderful life. Look around and see the beauty of the sky. Here for you and me, wonderful. It's so wonderful. It's so wonderful, wonderful life. It's so wonderful,
tamsak ko ha. Dali ba? Kusina muna ako. Super lang. Nagulo bang? Diba? Hello, Agnes. Nasa kusina ko dahil naman na tanghali, nag-prepare pa ako ng ano, balik ako dito. Ba yan? Yan muna kayo eh. Ay, ang connection ba eh. Okay. Hello, hello people! Kain tayo. Sino relate nito? Agnes, relate ka, ane? Agnes, ka-relate ka? Manang, ngaon ta. Oo, gani. Mahina man po dire. Mahina pero ko signal. Nagluding-luding gani. Pero okay na. Basta abot ng tag. Kuhan. 5 ka oras. O sige, ano ka? Mag-ilis kayo. Sige sis Maritza, tambayan kita isa. Mga unta.
Yung sarilitan eh. Noodles and egg. O, di ba? Sarilitan eh. Wala ibang makain. O. Wala, dili mo view. Ano man eh. Dili mo view in video. Hina ang ano eh. Hina ang signal. Kunti lang man yun eh. Kunti lang man yun siya. May sarang noodles ba? Tapos may rice akong kunti. Marami lang tingnan kasi sa pinalapit ko sa ano. Hindi magano si Kuya Troy dito. Yan oh, na available siya. Bakit eh, ganito man. Hina, signal kasi. Hina, sis Maritro. Sige lang, mag-replay lang ko rin. Mag-play man ko sa'yo sa mamaya. Mag-play ko na mo. Nagplay mo daw sa adlaw. Hina signal, hindi makaya. Diri lang ko. Pwede, ko lang ibang maulam, di ba? At least makakain. Kataon lang taan eh, sis. Okay na kayo. Sold na. Kinain. Uy, ang noodles dito nila diri lami kaysa ato Tawag nila Indomie. Lamig lasa kaysa ato gahi. Ilaha dali ra mag-boil. Lamig. Sold na. Sold na kayo. Noodles lang. Salamat. Pamilyon. Dagan ipansahon na lang Naglangan-langan. Loading guys, loading.
Mahina ang signal, sis. Maya na lang kita i-play. Kayo ni Kuya Proy. Agnes, relate ka ni Day, OFW. Relate ani. Indomie, itlog, rice. Rice na. No? Pero sa mga solong ra na pero sa stay out na trabaho, makaluto sila kahit ano. Na Mama Jing, Jenny, kaluto sila ng iba-iba. Itsapuera nilang noodles. Oh, ba? Minute. Yes, Maritso. Ay, mag-bilis man dahil mo, no? Tambay na din. Kape, oh. Dito lang po po, ay.
kanang Bisaya man na si Kuan, Maricho. Uy, nag-loading, uy. Loading. Wak pa. Pasagdan sana ni nato ay sa the 13 para Kuan balik ang pamumula ng ate ang Kuan ko, oy. Namumula yung WH ko. Bisaya man na si Maricho nang kana po si Aisa the 13, Bisaya na siya. Nagkuan pa ron, nag-ilis pa sila manang, nag-ilis sila mag-asawa. Loading, oy. Dapat ko mo man day Aisa. Ikaw mag-ilis ko nang takadya na kay sayang panahon. Para pag makuan na kang hapit na imong banana ba. So imong WH daghan na. Dali ra mang banana kay sa WH 4,000 asa kaniana pa taon oy lisod pang taon ng WH ba. Na. Bawasan pa ni Lolo. Muna mag-silent ka din ha sa inyo ha. Ay, salamat amore. Balikan na tapos na ba si Kuan? Ah, tapos dapat yung ano mo, uy, di ba pag ilis ka, ano yung banana mo dyan? Alam mo yung banana ko nabawasan kahapon, ng isang araw pala. Tapos bumalik kahapon na muri at saka kanina. Di ba ka madam marami? Marami din ang dumikit sa kay madam. Mamaya mag-check ako mamaya kung sino dumikit sa akin, babalikan ko. Kasi yung iba hindi ko nadikitan ko, pero hello, Jenny Remianda! Mega love shout out sa iyo! Thank you for tamsak there! Ang sarap mag-disco ba? Mana, may malapit ng ano sa amin. Di ba mana? Sa next Friday na, ano? Kailan bang, ano manang? Pista sa ato. Next Friday? Saan sabihin ni Ay ha? Diyan mo sa Ay ganin ha? Ha? Oh, musta daw Habibi? Ba't ngayon ka lang nagpakita Habibi? Sabi niya Amore. Kumusta daw? Sandali, mag-CR mo na ako.
sa tenga? Pangit. Ano, tanggalin ko kasi nag-loading pag mayroon ng music. Ayan na. Nilagay ko lang kanina kasi doon ako sa kusina. Tamsak din ako. Musta na, baby? Musta na daw, baby? Sila si Jeannie ba? Ay, bisip. Ay, ano pala to si Jeannie? Kagigising kasi panggabi to. Akala ko ba naka-ano ka pa kayo, Jeannie? Anong tawag nito? Amore? Naka-vacation ba? Naka-vacation ba? Hilab talagang time ko pag tapos kain ba, no? Tapos ano, kasi itong iniinom ko, dati may naman ako ng bigger lie. Kaya bumaba talaga ang ano ko. Tapos ngayon naman, nawala ng bigger lie. Ito naman siya. Sponsor. BEKE naman dyan. So maganda siya, parang bigger lie. Pag kumain kayo, tapos ilabas talaga pagkatapos. Ganda niya. Parang green tea din siya. Ganda. O kung sinong gusto mag-ano dyan, magpabawas timbang, ito lang yung solusyon natin. Bagong bagong sponsor. Oh, yan. Kasi lang humihilab talaga siya pag makakain. Maganda kasi hindi mag-stay yung mga ano mo dyan. Labas siya. O yan na, wala nang ano, amore. Tinanggal ko na. Humihina din pag mag-music, oy. Sakit na para sabihin ba? Tinanggal ko, amore. Kasi naglo-loading. Naglo-loading naman talaga siya pag mag-music. Kasi alam mo kung saan ko to nilagay yung ano ko. Yung laptop ba. Dito sa bodega. Ito, oh. Kaya wala ditong signal masyado kasi natakpan sa mga ganyan. Oh, ayan, oh. Di ba? Ang ganda. Nakaano talaga siya, oh. Di ba? Nandyan siya, oh. Sa mga ano yan, oh. Mga lalagyanan yan ng mga abobot dyan. Oh, di ba? Ang gulo. So, dito ko siya ilagay. Pero wala ang masyadong signal dito kasi kulob. Diba? Dito. Ang ganda dito na rin na camera ba? Ayun, madala-dala. Makita ba? Hindi man pala makita kasi nandito yung camera. Dala-dala. Yung pang ano ba? Pang live stream camera. Binili ko siya kahit mahal. Magamit din naman eh. Saka daw siyang quality niya. Shout out sa 6 million people, viewers. Thank you so much. Shout out sa inyong lahat. Be, sino man dyan, be? Mag-shout out, tabi. Dito ko sa kabila, baka mawala ako sa area dyan. Ayun, nag-loading ngayon, kahit walang ano. Nawala na pala, no? Dinilit ko kaya siya, amore. Gusto ko yan siya, i-report. Pero kaso lang, hindi naman masama ang ano niya. Ano lang siya ba? Parang bata pa kasi siya. Bata pa siya at ano na siya, laki ng ano niya, bahay. Milyon na rin nakita noon. Kaya siya ano lang siya ba na parang ano din na tayo, ma-encourage tayo na kasi nakaano na siya sa sa apps, mayroon na siyang apps. Ang alin kawawa man na?
Alin ang kawawa man nang, oy. Yung bata na dinilit ko. Dinilit ko siya, yung video. Para hindi na siya makapasok. Si bata pa siya, gusto niya kung ano ng laro. Gusto ba daw ako maglaro? Hindi naman ako bata. Oo. Hindi ka siguro sa kanya, inano lang niya amore. Yung nanguha lang siya ba? Pero siguro kilala niya ako, no? Bakit naman nakapasok siya? Kaya nga, kaya gusto ko siya i-report sana. Kasi nangunguha lang siya di ba? Kaso lang, nano ko lang siya, hina-hide. At hindi na yun makapasok. Ano ko na sana siya sa report. Pero wag na lang, kawawa din naman. 'Di ba? Hindi nga yun siya bata. Siguro kilala niya ako, mo rin nag-ano lang yun. Ewan ko lang, baka kakilala ko or ex ko. Si Aisa na dyan, si Aisa Amorin magtuturo sa akin na maglandi daw ako. Ala na si Manang. Oo, hindi yun bata, oy. Hindi yun bata, Amorin. Ano lang yun, nanguha lang siya. Inaano lang niya ba na Bisaya ba siguro yun? Ay, hindi. Tagalog. Oh, parang, bakit sabi niya, na ano, gusto lang kitang malibang. Tapos, inano daw niya sa Google, yung pinagsasabi niya, di ba? Yung pinagsasabi niya, inano lang daw niya sa Google, na para ano daw, malibang daw ako. At marunong na siyang Tagalog. Kasi 60% lang daw yung 60% lang daw yun ang sa Tagalog sa Google. Ano sila, no? Bakit kaya mga ganun? Tagalog siguro yun, ay, hindi yun, hindi yun ibang planeta. Kasi bakit naman mag-aanong ganyan, Baka, naman. Tuloy na tayo sa ating Anong oras ka uwi, Amore, at mag-ilis ka pa? Bilisan mo dyan. Oo, nagluloko nga lang yan. Bilisan mo dyan magtrabaho at makauwi at makailis ka na. Agahan mo. Alas 8, tapos matapos ka ng alas 10. Diba? Ako, mag-4 na oras na po. Gawin kong 5. Hindi naman to StreamYard Gawin ko to 5, hindi pa naman ako tapos. Basta nabulol na Kung ano-anong gusto nyong gawin dyan, hala, sige, gawa kayo. O Jenny, mag-prepare ka na para sa pasok na. Salamat sa patamsak dyan. Mega love shout out sa lahat, 4 million people in my house. Manang kano sa ang pista sa ato? Next week ba ang pista? Pista na sa amin, Amore. Sana makauwi ka, Amore, tapos punta ka dun sa amin, no? Tapos, hayaan mo lang na pangit ang bahay namin. Ha? Pangit na yung bahay namin doon, Amore. Hindi pa natapos. Matagal na yan. Hindi pa natapos. Pero, sige lang, dandahan. Tapusin natin. Di ba? May malapit naman doon Doon kita patulogin. May malapit doon na beach na may rest house na pwedeng pag-istihan. Di ba? Malapit lang doon. Walking distance na sa amin. 10 minutes. Doon tayo matulog. Di ba? Doon tayo okay tayo doon. May karaoke doon. Tapos, ano kaya kung uwi din sila si Madam, no? Perbanto, kisama tayo. Isama nyo naman ako sa Maynila. Isama nyo ako sa Maynila. Punta tayo kay Urban. Sino pa bang nandoon sa Maynila? Kita-kits tayo doon.
Diba? Tapos ang saya ng mga plano, no? Magkuan mo na ko ha, magplansya-plansya habang nagwinto-winto. Magplansya-plansya mo na. Ang hindi bagay plansya, hindi na lang. Init. Ano lang, God? Where's the... Hindi na pa kailangan plansyahin. Ano ba? Uy, uy.
Unsa man na? Unsa? Daghan ko planchahon manong ay. Dami talagang planchahin. Meron pa ang kurtina, tinamad man ako magkuano yung magtanggal sa kurtina sa sala. Kailangan pa planchahon. Okay. Planchahon labhan, tas plancha. Dako pa naman tong ako ano eh, dagko nga kurtina. Araw-araw yung naglalaba. Matapos ko lang kahapon, kahapon ba ang mga bedsheet. Kaya ihi doon, ihi dito. Kaya may inihian doon, hindi ko kinuha oy. Bawal lang ang mga amoy, hindi naman ako matulog. Basta hindi ko tanggalin ang pag hindi matapos ko maglansya, laba. Mayroon pa doon mga puti, nakasampay. Diba? Grabe na to. Hindi na to makatarunganon. Tudo na to. Hirapan na tayo sa tumang kalisod. Araw-araw na lang man. Tapos kapalit ko lang ng kuanda, bedsheet. Pang kaman laba o na uga na, wa pa magplansya, nana pa gilabhan. Kanay, hihi, libang. Todo na to. Umang kabantay sila Chloe man na. Amot si Nick na batoy luro, kuto kabantay siguro nga nakaibaw man to mag-ilis ko. Naman to'y load kay ningadto man siya ni Madam Kaganiha cooking. Si Nick nakapangisda ganiha man nang. Ikaw wala na kay isda man nang. Ako mga kitag isda. Pagkamat mo no. Sakay mo ko sakay mong saging. Hello, guna ng still there? Yeah, I'm still a yearning to hear. Thank you for come back again. And I think song for Anna is having LS now, right? I will visit her at night only. Aray. Yeah. Let's connect to Gona. Let's connect Gona Sports. Manang. Yeah. Manang, mag-connect ka ni Gona Sports Entertainment. Mag-connect ka. He's my legit friend from the start, right? Gona Sports from Song for Anna. Di kita manang. Siguro na, nagbaba siya ng bahay. Gona is a good person from the start. We are
friend. Thank you so much, Kuna, bro. Thank you. May connect. Thank you, Guna, for your dropping your link. Thank you so much. Yaman na, nagdikit ka kay Kuan, Guna Sports. Hi. see, bro, so for Anna is here. Hindi ka nag-ano, ate, nag-LS? Yeah, kanina pa yan siya, te, nag-ano, tapos bumalik na naman siya. Yeah, he say, hello everyone. Ukan na pa yan, balik. Mag-ilis ka na, te. Connect, connect, connect. Let's connect, connect. Naman man ako magbabag mga bahay, te. Ah, kailan mo kailan mo ilabas yan ang kinokompose mo? Okay na ba siya? Na okay na ba si Brett? Ano bang request niya? Kawawa naman yun ay. Kuya Froy! Kuya Froy, tapos ka na nag-ilis? Kuya Froy, natapos ka na nag-ilis? Naghuman na nag-ilis ba? Sis Maricho, nag-ilis pa man ka. Mana ba? Si sino ba yun? Ay, hindi pala yun si Brett. Yan si Jason pala yun, no? Ay, sorry naman. Akala ko kasi dali si Kuya Proy, anuhan ko siya. Kuya Proy, tapos ka na nag-ilis? Baka wala pa ha, tapos pasok ka. Ay, sis Maricho. Bakit isang oras lang man, uy? Sa man na sila? Daghan na nag-uras-uras good sa makaya sa load. Kaysa kay jakita na ko sa Kuya Proy para na siya kuan.
Oh, nanay jacket si Kuya Froy. Uy, nagpunta ba ni si ano si so at ate ate Ana nagpunta sila si ano si Maritzo sa'yo? Si Sumpo Ana mamaya ano din yan mag-ilis. Marami ang maisda doon. So, uros lang man, uy, sus. Nga magani. May gani, magtyaga ka sa kuan. Sige lang, sis Maritzo, sige lang. Kay, naman, kaya po, maanin, anam, tyaga nang kuan. At least naa ka, kuan sa iya ha. O mamaya, ay baka anong oras dyan mag ano ka, alas 9 to mag ano dyan eh. Gabi na. Uy, ano sis Maricho, to sa galing yan sa kanya. Magano kayo, marami kang mahinging isda doon. Oo, pwede magdamag. Sa makaya sa kuan mo sa wifi kay para ang W kami. Hindi ka mahirapan sa tumang kalisod. Is ang banana madali lang, ang WH ang hirap. Mahirap. Kaya mag-ilis-ilis ka. Ano ba, magpalitan kayo. Kahit 5 oras. 5 oras, 8. So, makaya. Ang iba nga, overnight. Sus. Oo. Basta sa makaya sa wifi. Kuan lang ko, kahit natulog. Silent lang ba? Wala po, ano na. Para mabilis magdami ang ano. Di ba ate? Song for Ana. Silent LS, di ba? Para madami ang ano, banana. Banana WH. Sige. Kailan bang birthday? Mamaya na? Mamaya ang ano na? Mamaya ang party niya? Sige na, makita ko naman yan. Magtambay naman ako kahit hindi ako nagparamdam sa iyo. Nagtambayan kita, huwag mag-alala. Nakatambay yung ano mo, isang cellphone ko dito. Mamasol ay sauce. Kanandot na, makakaon patag, ano, makakaon patag presko. Pero, Kuya Proy, kung okay pa dyan, tiyaga mo na hanggat ano, kasi kung iwanan mo dyan ng kampanya kahit wala nang amo mo, ay yung nandyan pa naman ang asawa, hindi kayo uwi kung hindi kayo bayaran sa yung separation pay. Separation bang tawag niyan? Separation ba? February 25. Okay. So, mag-compose ka. Sige, para magano. Oo, ganun naman ako. Sa mga awitin lang. Awitin. Kasi antay lang naman ako dumikit, balikan ko. Ganun naman yung style ko. Balikan ko. Makita naman kasi naka-ano naman, naka-hashtag. Sis, Maricho, si Song for Anna. Marami kang banana. Diyan ako nang gano'n. Hi, Agnes! Anong tawag?
Anong tawag dyan sa ano, yung bayaran ka? Katulad ako, pag-uwi ko dito, kung hindi na ako babalik, mayroon akong separation pay. Ay, gratuity ang tawag dito, gratuity. Separation pay. Mura naman, pareho lang man, separation pay, gratuity. Oo. Kung hindi nila ako bigyan, it's okay. Basta hanggang doon na lang. Kapoy na, oy. Doon na lang ta mag-negosyo-negosyo ta, mag-contact tindahan, di ba? Di ba, Agnes? Uwi na tayo, Agnes. Pero pag nandoon na, no, tapos mamiss mo yung dito, mamiss mo na naman magtrabaho sa ibang bansa, na nasanay ka na ba? Sige, ate, thank you. Thank you. Mag-ano ka muna dyan. Prepare. Masanay ka sa mga ibang bansa. Ay, pupunta ako. Ay, kasi ano, gusto mo lang, di ba? Minsan ma-board tayo doon sa Pinas. Lalo na ako. Madali akong mag-board ba, lalo na pag wala na tayong pera. Tapos may anak tayong paaralin. Mayroon dapat bigyan natin ng ano, kung anong gusto, di ba? So, tingnan lang natin. Pero iba na naman, oy. Okay naman sila dito, okay talaga dito. Parang bahay ko na lang. Pero pag nandito yung ano, grounded. Mahirap tanggapin. O, pa kumahumanoy, oh. Anawa pa na ako plansyahon. Pero kung ako pa na, dalera na. Sa sideline, maning, kani, laging tabian. Ayan, chika-chika ba? Chika-chika na tayo. Ngayon lang man to kay, wala man tayo, kuan diri, amo. Wala, tusik-tusik. Pwede man to buka. Para lang ba natin mabuhat. Diba? Kaysa matulog. Kaysa matulog din tayo, Sis Maricho. Kaysa, sus, kung nakakadirian, sa pag-Ramadan, hindi ako nagpa-plancha sila sa iba. 35 per hour ang bayad sa pamalansya dito. O, di ba, meron ka ng ano, mabilis lang naman ang plancha. Sa mga teknik lang naman to magplancha. Oo. Ganun, meron kang ano dito, visa. Tapos yung trabahong part-time. Makaano ka, makabawi ba? Makabawi ka kasi daghan kag part-time man sa isang araw. Kasi marami man part-time dito. Kung may nagtrabaho, bata. Mag-ano ka ng bata. Magbantay ka ng bata. Mahal man ang bayad. Monthly. Bili na per hour. Per day. With day off na. Maman karamihan dito. Dami kayo dito, sis, na mayroong ano, mga visa na ba? Mga visa. Bili nila para sariling amo lang. Laay naman po ko dire, wala na po igsuon. Tuwa naman nag-Europe. So, sunod na po ko dito. Ha? Ang iba mahadlok mo abroad, no? Pero nana ka diri, dili man ka mahadlok. Sa diha pa, mag-isip ka mahadlok ka kayon sa imong amo. Siyempre, inana jud ta mag-isip ta unsa kay atong amo no, kuan ba kanang magdita ba or kuan kanang
Unsa ni basta dili ka sinabot naman jud ato ang kuan. Manang timing ra jud ang pang abroad. Timing lang. Ako pasalamat din ko pero sa una permiro sos grabe. Kanang murag hila ko nga nagbasol ko nga ngari ko nga ako gusto ngari ko na visit visa but ako ra maghanap og employer. Kay gusto ko puti jud. Puti jud ang employer kay dako og sweldo. Dako og sweldo mosunod pa sa kuan. Mosunod pa sa ilahang sa kuan dire ba? Sa ilahang unsa may Bisaya ni ana oy. Basta ano bang rolyo ba? Kanang rolyo ba? Mosunod sa ilahang rolyo. Roller coaster ba? Roller coaster. Mosunod sila ana mga puti. Dako sweldo. Balik mangganing ko kana lang. Kana na ko ang kuan. Dili yung hadlok. Pero nga na lang ka oy kay mangkaya naman sa paper. Kaning wa di may anak di ay. Wa pa di may anak kinsam din ang imong kauban day dalaga. Dalaga og nay bata. Kinsam din na mga anak. Dili din na imuha. Ayaw na biya din yung sarili di ay. Sure ba? Paghimo mo gin yung sarili. O mato, paghimo mo gin yung sarili ba? Para bibo, may sariling anak. Ako nga, kahit kuan ko, single parent ko, at least may anak ako, wala ako sawa, at least may anak ako. O di ba? Yun lang yun. Masarap may anak. Kasi, wag na lang. Hayaan na lang ganyan, mag-ampon hanggat makaya. Saan sa man na operada? Pukoy, kakulo man na operada, oy. Doon sa mga operada, sa tiyan din na operada, dili, uy, ako alaga diri ba, naoperahan siya og kuan ang dalaga, di ba? Ako alaga. Naoperahan siya og kuan, cyst ba, sa tiyan. Ko dili na ka makaanak-anak. Kung siya makaanak pa daw. Makaanak pa ko no normal, anak. Wow, dili naman oy sa ato ana din sa pusod. Didto gikuha ang bato, ang kuan. Sa ovarian, wala unsa ka nang sa iyahan mo. Sis nang pud ang gi-opera sa dalaga diri ah. Ito ko kahibaw kung connection ako eh. Agoy ang connection ba eh. Are. Yan na, balik na. Di ko alam kung sa ovarian sa tiyan man kuno. Kung pwede pa daw siya. Diyan ka lang ate makikinig. Nag-usapan kami sa mga operasyon. Na-operahan dito ang dalaga ko ng sis. Pero hindi ko alam kasi sabi ko, baka hindi ka na makaanak niya nang opera ka. Butasan ng tiyan mo no. Yun sa kanila dito. So, kaya anuhan lang, butasan lang na para ang tubo kukuha dito. Kuha na sa bato. Kung bato man or sis ganun. Wala. Ogoy. Sayang, no? Diyan lang, uy. Diyan lang. Huwag ka nang marap. Kaya man, kaya. Kaya na din haaman. Ang ako lang ay naanad naman kung masanay ka sa mag-abroad. Sanay na jud ka. Kung sa Saudi na ko, may pinaka-worst na abroad. Na sabihin ko na cross country ko na yon. Ayaw ko nang bumalik doon.
Pero, nano ko dito, mas gusto ko doon at nakakatulog ako kasi, pero iba talaga pag nandoon ka at dito. Ngayon na, pwede na open na doon ng Saudi dati. Hindi ka pwede makalabas ng mga katulong. Ako, hindi ako napunta sa mall. Kahit isang beses, hindi ako nakapunta doon. Ano lang, bahay to bahay lang. Muna pinaka-worst na po na abroad doon. Tapos dito, sabi ko, para dito siguro ako. Para dito siguro ako. Pero, pwede man yan kasi natanggal eh. Wag na lang patakot na. Baka mamaya ikaw pa maapektuhan. Wag na. Yaan mo na lang yan, may ampun ka na. Akala ko sa inyo yon. Okay lang yun. At least, mayroon kayong dyan kasama. At least may kasama kayo dyan. Tagal na pala no. Ano? Bukol pala yun. Baka yun siguro sa alaga ko kasi dito kinuha sa tiyan eh. Hindi ko naman alam. Nalaman ko lang na naoperahan na siya. Hindi ko man alam siya na pala. Mayroon itong Hindi na alam. Itong alaga ko, 10 years old na din kami alaga. Baby, oo nga no. Sa inyo, parang sa inyo na nga yan. Oo. Itong alaga, hindi din niya alam na mayroon pala siyang cyst. Uy, hindi pa natin alam. Nung nagpa-check up siya, nagpa-check up lang sila ba? Kasi dito, mayroon kasi ditong ayun ko, monthly or yearly, pa-check up ka. Libre man yun dito. Libre kasi yung dito eh. Libre sila. Kasi may may mga yung tawag insurance. Libre. Tapos nagpa-check up siya. Nakita yung may siya cyst sa tiyan. Kamukha na nga. Akala ko nga anak nyo eh. Kamukha nyo na. Ganun lang talaga daw pag may mag-alaga, kamukha na. Tapos nung nalaman na kailangan daw tanggalin yun, pinatanggal. Saka ko na nagganon-ganon na siya pag-uwi na parang parang lasing. Yun pala sa sa anesthesia. Yun. Sila dito opera, wala ang nanay. Ito di isa ka lalaki sa lalamunan. Saka di ba nga to ang tonsillitis. Yun, operahan din tong isa kong alaga na lalaki. Tapos wala ang nanay. Ako naman di ba sa atin pag maisip mo opera, para kang nervyos ba? Mag-nervyos ka. Takot. Hindi ko naman sa amin purya lang ba? No? Purya palayo na ka no? Pero at least 23 na na yan. Yan, nag-loading. Pumukha na nga, oy. Akala ko nga, 2 anak nyo. Simon. Yung kasama mo ba sa mukbang ba? Akala ko dalaga mo yan. Anak jud, pero dili na. Butasan ra, tubo ra ang sud sa tiyan na mura siyang mohigop sa bato. Anak siya. Kuan bato.
Mahigupon man, mag-anaon ba? Nindot dire, ay nindot lagi, nga, kuan na ila dire ba, mag-opera, kay tusok ra, din hugoson ra sa tubo. Ana-ana nimo, dili na, hiwa, ay, naglok ba? Tapos, libre po dire ba, libre. Sa ato mali hihiwaon man jud sis hiwaon jud. Kulba lagi. Katakot sis no, ang hiwa ba. Thank you so much sa 5 million na nandyan. Tsaga mo na. Tsaga din ako para sa ating WH. Ano lang, wala. Lansya ba na binugay? Oh, high-tech na. High-tech na diri sis. Uy. Sa Amerika inana man pod. Sa tuwa kay hiwaon ba mo nang ang mga ang kuan murag kung unsa ni? Kung malalim maalim na ba ang samad para kung ano murag uhipan. Murag uhipan ang hiwa. Kung pero nam na may uban nga ron nga mo kipot na lang siya sis no. Mari ba ka nang tusok ko no why kuan murag duha ra ka hiwa dire ang sa puso didto man ang kanang monitor kaning TV ba ang TV sa pusod tapos ang duha ka butas moto ang tubo ipantos ilawom na siya laser na siya laser na ang magkuha sa kuan bato kung bato sis ano sis pero adlok gyapon ko mag-isip ba mga high-tech na eh. Ako, agoy, si Yukins. Shout out naman dyan. Shout out, Maitong bye-bye lady. Shout out sa inyo. Sabi ni Giano, shout out. Ano si Gian? Ano si Gian eh? Kay bawa na magkuhan na. Ma-enjoy ka Gian mag-vlog ni. Magkatawa ka kay siya po magkatawa. O man naglingkod ako hiwa sis. Oo, kanang kuan to siya kanang naamay inaana oy. Ang uban magkiloid no. Kana day
Nag-charge ko dam o namasol ko isa ra kuha bagoong bagoong pa jud. namasol daw sa sis Marcho, namasol daw si Yukin sa kumanghod. Tas isa lang daw yung kuha bagoong bugaong di ay bugaong bagoong naman. Ay, ubi tonic. Siya dyan bida. Siya dyan ay bugaong ikuha oy. Aligrihon mo ni Gian oy. Si Joshua ne kasaman. Naman nas manang ni ha. Unsa na sis gilab. Usa? Napa bakasi. Napa jud bakasi. Bugaong bakasi. Gilanit ang loading na pud. Ano nawana? Okay. Yung signal ba nag-loading oh. Your connection unstable. Please wait while we'll try to connecting. Gilanit naligo dagat nag-itsa-itsa og plato na plastic. Si kinsa? Si Gian o si Joshua? Uy, sis Helen, we have a guest. Special guest from Saudi Arabia. Oh, asa ka na? Kaysa ako kang kuanan, ako kang taga-anog kuanday para dili ka lamigin. Thank you. Salamat. Tita, oy, asa man ni imong? Okay. Ayan, may kuana ka day. Nana kay jacket day. Si Joshua nagitsa-itsa og plato. Murag bata. Uy, kinuha ko pastilan. Binata man. Thank you for coming to my house in Armisin. Hi, Helen daw. Shout out from Yokens Family TV. Oh, hello daw, Yokens. Harang daw, sabi ni Agnes, ang ating sweet lover. Agnes, GNA na to. Uy, GNA. Sige man, tuyok-tuyok. Maulagi. Basta katapusan na, day. Basta katapusan na, maningil na tong, ang koneksyon. Magtuyok-tuyok. At least na may signal na ko dito sa loob ng kwarto. Oy, kahit ganito, magloading-loading siya. At least, tuloy-tuloy pa rin. Diba? Kaysa dati, sa sala lang talaga ako. Diba? Wanam lansya ko day sira man ni dahi ng anak ko nami man magpatong ganahan man ko kay naman ko ipatungan aning kani ba doorknob nami man mag-ana tago la man kusina na ko didto na kusina na ko ana na sira na ako sa kwarto dahil ang lansya ko day pero nagchika-chika nagtago-tago duha sa kabinet. Nagtago sa kabinet. Kuan to sira to sira ni pultahan ba pultahan. Mega love shout out sa 7 million viewers. Thank you so much sa inyo dyan. Mayroon pa tayong kalahating oras.
Human. Ha? Plancha. Human lagi ning plancha hunon lagi. Hilin. Sabay yung plancha diri day. Daghan yung plancha hunon. Pero kung ato na dali ra na. Dala bang binugay ba? Sa ang uban di man na plancha hunon ang uban. Ay. Nailimit ang ilis. Uy, limit tayo day. Lawa may limit. Di ako rin kuan bagay basi na uban makasuporta pud ta. Na ako lang jud na kuan og 5 ang ako ang ilis. At least na ako'y WH kay namula-mula ako ang kuan day WH day og kanang watch ang views namula. Unya ako pa yung revenue kay gibawasan. Sayang day. Diagnes, bawasan ako revenue day. Time pa, di ko ka ha. Maggamit sa tagantipara, kaya aron maklaro, nagsisid. Nagsaw. Na, ibutang sa bintana, imong si para mahulog. Ay, diha man ko usahay magkuan. Diha ba ko sa una day. Sa una lagi kay kuan to kung gibutang niya kanang kuan ko kanang tawag nito, nagdita ba? So magloading man gyapon. Kay di man to masud diri sa una ang kuan. Ang wifi karon kay naman ko extender. Butang man ko diri dool. Manang open jud ako ang kuan door para musod jud og tudo-tudo, bungga-bungga. Kaso lang loading gyapon. Gidugo jud lid. agoy ang kuan. Ang connect ay. Kuan. Ay kadako pud sa bawas. Ako adi ay kay gamay na lang pud oy. Kuan. Pila man to ha? Basta bawasan na po ko hasta ang sa revenue gibawasan po ko. Bawasan ko 5. tama gyud ng ilang ingon na mas daghan ang dot-dot hinay ang work. Muhinay man ako day kanang muhinay nang kubag ganahan di ko ganahan ba. Ganahan ko na salig man po ko kay wa pa man diri aba si kuan. Ako ang pangay og madam ko create. Na ba ta sige atin po ni madam para nate WH. Di magkuan ta. Mag-play ta. Hilin gi kuan ang imuhang kuan day? Imuhang playlist? Taro nga, may pa i-all playlist na lang na imong kuan na may halo. Wala magbawas o kada adlaw day. Unsay bar unsa man na wala pa day naabot imong bar. Unsay bar? Aw. Wa pa. Wala magsalig sa ko kay kuan todo ba tag natay diri ba babay nga kuan. Among kakay. Hala. Kadako po ng 100 WH sa nawa nimo hilin. Ngano makasayaw mo ko sa imong playlist unsa man din na didto. Unya makita ra ka man ang play. Mag-play man ko. Si Agnes sige man kung play ani ba? Nakutob sa maundang na phone maglubat ay ang iPad nahuman na pud siya. Usay pa dili mahuman. Ana ra ko sa unsay ra ma-play saka nana man ko na ma-play no ba? Ma-playlist sa man kuan. Hagoy
Naay nag-sponsor nakadaog ko wala gi-play oy. Ngano man. Mao to. Di kay wa pa man ko kay kuan pag mudaghan na kag mga kuan i-play na ka. At least na kay save na 100. Okay na yun. Carry na yun. Dili ka nang naana ihatag na kung mahuman na makuan na ka. Oo, kanang mga dagko dili man na iko ano uban. Mao man hindi nagko. Pero nang ba uban nga kuan jud ka kung mudaghan na imong playlist ba imong video ba. Kay gamay pa man gud imong video so dili pa jud magtuloy-tuloy. Dili ba tiyaga magkuan ba? Uy, ogoy hilin. Kuan unsa ningan lami lagi tong imong kuan bay. Imong ganiha nga upload nganong kagamay ra man ato. Taas-taas sa pud oy. Basta makachika lagi Agnes. Mao na lagi na ron. Ngano man? Naunsa man? Pila naman imong WH Nick? Naunsa man na imo? Wa mo sud? Pila naman ron imo? Dami kay tong imo ikaw ray mo kaon na today o hilin imong amo or ikaw? Murag sa ato man tong luto, di jud mo kaon ng imong amo. O mo kaon ba? Sa ato man tong luto. May ka nakaluto man ka ato, lami man. Di perte namiya sa imong paminaw ato. Kaon ano nami mukbang ato ba? Just na inuman na. Uy, may saka ni oy. Pero 77 man to dati no. 82. Di mo naman ko'y uban dili makuan ko, dili masud. Sige lang na. Iskot. Abi jugog nagluto na kani ato ba kung may kay makaluto ni aning hitsuraa nga dili basta makaluto ay gato gusto kay nabe sila makabaho sus diri kung ako nang isa diri luto ko sus mukbang ko kaso lang di ko maka Hoy, MC Portis, MC Portis, thank you for coming. See you. Dali. I'm turning to you into blue. Ay, mahina man ang kalaban. Ba't ayaw? Ayan. Ayan, may ano ka na. MZ Fortis, thank you sa pagbisita mo. Na, sa mga kay ano no. So, ako sa nipagmon kay Ron dili. Sagdi na kay. Unyag mahuman ko, banatan man na ako. Wala mo gibuhat sa kusina. Napakaon ko ng dalawa kong alaga. Yung tatay, mamaya pa. Yung dalaga, hindi man yun kakain dito. Helen, MZ, Fortis. Oo, nadikit na magkata kanina. MZ, or ikaw na dikit sa akin. Parang nadikit na kita eh. Oh, mau lagi? Nadikit na nagikos din. Thank you. Sa Hi daw, Sisi Helen Armisen from MC Fortis. Nick, madikit ka ni MZ, Nick, oh.
Sa sunod na magkuan ko ni Nightbot, si Nightbot nang magbaba para mamingwit-mingwit na lang kayo diyan. Dali ra na magplantsa oy, hapyoron ra na sa init na plantsa. Oy, dali ra lagi na. Basta matutukan na nagkaroon kay at kung kuan ra guni nato ba. At least na ako gibuhat diri Kay alam mo Hilin, yung amo ko manood na baya kaya sa ano ko, sa salida ko oy. Oo, upload gani upload. Kahit anong upload, basta sige, laban. Mag-uli na yung magbudol-budol food. Uy. Ayun na si Helen, nagbaba ng kanyang bahay at saka si Yukin, sila tayo dyan. Oo. Nakaibaw na siya ni Ani. Dugay rin siya kaibaw. Ingon man siya. Ngayon sa may imong kuan, ngan sa imong palabas. Hingko, di ko mawaw ko oy. Sus karon kay to man siya sa laing nasod lagi no. Ingon siya. Nangayo sa saan sa day kuan. Pero karon kay kani ako pagkuan kay natog man ron. Kadlawon meron sa ila. Oh, nagsabay magbaba ni. Thank you sa 6 million views ni Carmelite73. Uy, si Karina Sevilla. Kasabwat ka? Oh, kasabwat lagi ka. Thank you, sis. Pero bigyan kita ng ano para hindi ka rin lalamigan dyan. Ayan, mayroon ka ng jacket at pwede kang mamingwit-bingwit dyan para sa iyong oo. Unya na daw ka, mamaya ka na daw MZ. Si Yukins nauna sa iyo dikit. Maya ka na lang magbaba. Shout out sa 7 million. Type kayo dyan. Thank you so much for staying. May limit lagi daw. Helen, may limit ang kuan oy. May limit. May limit ang pag-ilis. Wala man limit, pwede man to mamaya na god. Kay para na naikuan ba kay pula-pula na intaw na nga to ang anong WH. Pero na pula no. Ako ang subscriber na pula magpuwa man unta to. Bia Christine, thank you. Si Bia ba naka thank you. Bigyan kita ng ano day ha. Dali day. Ayan. You have a jacket now. Bia Christine, magbaba ka day ng ano day. Ikaw na lang magbaba. Thank you so much for saying that I'm looking good. Kahit hindi, charot. Ana sudang cooking gipli naka no 100 ulit anak ko. Wala man. Baka na ano pa oy gipa ano pa yun. Unsa tawag na hilin na banggi kung baga gipatubo sa ba? Tubo mo na. Thank you, Bia, Christine.
tingnan ko ha. Lagi, nadikita na kita kanina. Hmm. Si Song for Anna is very, very, very bad. Palagi yun blooming. Dikit, Dan Tamsak, God bless. Sabi kay Helen Armisen. Ayan na naman ang ano ko, nagluding-luding. Nagluding na naman ako. At least sandali lang, Helen. Sandali lang siya magloading ba. Hindi katulad dati na talagang muungot na talaga siya, oy. Thank you so much sa 5 million na viewers ko. Si Karina Sevilla, tamsak dan ni kasabwat. Tapos wala de kag-play. Pero i-play siguro ka, Helen. Sa unsa man, ikaw nagbayad ang host. Sa alin man nabayaran? Unsa may bayaran na tugod? Helen. Unsa bayaran na to? MC Fortis, nagbaba ng kanyang bahay. Sige na, maglablaban na kayo dyan. Mau ba? Ay, dili. Unang kuan. Ako ang extender, nakapalit ko, pero bayaran na. Wala mo ko magsabang, nagpalit ko ako ang kuan. Nya. Pakunikan man unta ko diri, naingon man na dili na daw makuanan, makunikan, kundi kuanan lang jud siya kanang kuan. Sa tawag router. Yung kung sa man ang router at extender, pareho lang ba? Pareho lang daw. So, nagitao na diri sa kuduol. Wala akong bayad. Sila lang man nagbayad. Ayaw nga ni madam mag-ano ko ng data. Kasi bakit daw magbayad-bayad? Mayroon naman daw ano. Sabi ko, mahina naman kasi ang ano ang maglo-loading ako palagi. Ming akyat diri sa kuha. Ming akyat diri sa kuha. Si Helen? Helen? Ming akyat diri sa kuha nga ilis o sa maning baba da? Asa man? Diri sa kuha ang ilis baba. Dan tamsak na kita YouTube Family TV from MZ Fortis. Thank you, MZ. So, sunod pag mag-ano ko ng nightbot, mayroon nang maanuhan nyo dyan. Nagkakuan mo. Thanks daw, MZ. Sabi ni Helen Armisen. Mo ba, Helen? Basin, kuan, uy. Kanang, wa pa ka giplay, bakay gamay pa imuhang kuan. Gamay pa imong, tawag yan eh. Gamay pa imuhang kuan ba? Playlist. So, iya sang giutang. Kaya, minsan tong 100 na, wa pa man kay playlist, ibalik-balik ko to. Pero, at least, bisan magbalik-balik ko, no?
Pasokli daw guys, sabi ni MZ Fortis. Thank you. Maglablaban lang kayo dyan. Lagi. Daghan-daghan na lagi imuhang kuan. Less. Na ang 100 na balik-balikon pamanjud na. So, wa pa siguro. Imunan sa ba? Imunan. Pero pwede na mo silmon. Ingno si Madam Cookie. Naasa raman, besh. Ang imong promise na nalo ako, besh. No, ma-ride sa aking tulok ang mga alagad. Kay mag-support man pod. O pwede na kuan. Ana ang imong kuan na binimo ang imong playlist, ang imong minutes ba imong giuras. Minutes pa man to, dili man to oras oy. Gamay pa intaw na imong kuan tagmugbo. Tagmugbo imo ha kuan day Helen. Imong video nagmugbo na minutes. Mga kanta. Ay, nagkuan na kang mga kanta-kanta. Po ko kakuan sa imong kuan ba? Tanaw na ko na. May mo pa man video ganina ang gikita. Unya kay dili man to imong video kuan ka ni lolo. Nalagi bag-o nagtanaw ba ko sa imong bag-o kaganiha o katupong isa. Sabi ko bag nagtanaw ba ko? Nagdikit, nagtamsak ba ko? Uban na, wala nang kumakan ng mag-iwan og bakas, nagtamsak ko sa uban, lagad. Dunay usa nga akong gikuanan. Dili ka mapalo ni lolo nga mga sayo-sayo man na. Mapalo ka ni lolo ana. Mo ba? Sige lang ako kataon. Kukitaon. Kuan. Abi ko kanang kuan ba kay syempre mapalo ta. Okay ra. Kung no copyright. Pero nindot yun, imo magkuan ka ba? Gatong para dito sa gawas ba? Nag-video ka dito sa gawas. Video lang ko ka dito sa gawas. Hep hep hooray! Hep hep hooray! Unya kay ugnay ma-play ito, madili man to imuha. Masayang lang ang imuhang kuan, donation. Kay ang i-play jud na kay ang imo halang man video. Di ba? MC4 na si Yukin sa'yo. Thank you so much sa inyong paglablaban dyan. Thank you so much. Thank you. Shout out sa inyong lahat. Sino man nandyan sa taas, ayaw kong galawin. Baka mamaya mawala ako sa ere na hindi pa tapos ang limit. Sabi ni Helen. Mo gani, inato mo ko na mag-ilis na kagsugod ba? Mag-ilis-ilis na, Helen. Kaya naman dyan kay wifi. Unsa man na wifi na imo no or kuan? Ang tawag nito? Lagi. Ganang mga ringtone nga gipang kuan. Pwede man.
Medyo na imuhay, manta kahibaw ni Lolo nga kuanan. Unsa may mong gibutang dito nga content. Una nam kay wifi pag kuan oy. Pag ang tawag ani? Pag pag ilis kuan ra gud nimos bintana gud. Butang ra nimo didto ala bisan pag mag pila ka oras din haa. Basta naa lang kay kuan WH. Kay lisod oy. Dugay ba ning kuan? Dugay ba ang WH kwaon? Diha naman na makita pud nimo magkuan na ka. Mamuni na. Makita na dito. Uy, makita karon nung naay copyright oy, makita. Mao ba dako na yung WS? Okay kayo. Okay kayo na. Daghan day nag-donate nimo daghan. Uy, daghan kag pundo kay permi man ka manalo. Mayo na kay dako-dako. Dili dito ka mo tan-aw sa kuan. Dili dito ka mo tan-aw sa kakuan ka dito sa YouTube Studio. Dili ning ato ang YouTube Studio dito sa Chrome ba kung asa ka na browser na kuan sa Google. Dito ka sa kuan tapos search nimong www.youtube.com tapos dito nung tanawon di ba sa dashboard sa gilid naay kuan dito video sunod sa dashboard video pindot ta to ipang baligya ang uban WH mao ba hoy tapos dito mo tan-awon hello ate thank you for staying there dito ni mo lang taon ngani mo didto na CPR baka wa ba sa imong gipang kuan ba sa imong gipang unsa tawag ani sa imong gipang upload na ringtone MC Fortis nagbaba ng kanyang bahay thank you so much sa tisang for Ana kung sinong magusto-gusto dyan dikit-dikit nandyan si Song for Ana malaking bahay malaking banana kayo makukuha dyan at marang foreigner guest. Marami siyang makukuha. Marami kayong makukuha na banana. Hilen, di ka ba nagta kayong for Ana, no? Pupunta ka dyan. Dami kang banana dyan. Ako, nagmamasid lang ko dyan sa ganyan. Tapos, nangunguha ako ng mga isang for Ana, dikitan ni mo, dikitin na. Para makapunta ka sa bahay. Daghan kag makuha dito ni night boat. Duha pa mo CPR nek. Makuan naman na. Maayo. Sagdi lang ng CPR. Sa music lagi na nek. Sa music na. Sagdi lang na. Share. Share the bless lang na. At least dili copyright. Copy strike. Copy strike is the very, very, very danger. Pero kung strike, share na lang na sa kapwa. Ako, binabayaan ko yung mga ko, CPR, may CPR, na lang. Share lang. Wala tayong magawa. Na CPR na tayo. Pwede naman mawala god.
tanggalin yung mga music. Pero bayaan na lang oh. Niknik kaduha ka abi kong nagbaba na pug kag bahay. At least duha na imong CPR ni kako sa una sus 4-5 tas ako giayos. Magdikitan kayo dyan, MC Fortis. Dikit kayo sang for Ana. Marami kayong bananang makukuha dyan. At makikinig ng mga music. Kasi singer yan. Composer. Ako from the start, dyan ako song for Ana. Diyan ako nagbibingwit ng mga bananas. Song for Ana, dandikit sa'yo. Nice song, madam. I love it. Sabi ni Helen Armisen, yes. Punta ka doon at mag-request ka kung anong request ka. Kantahin niya yan. Akala nyo. Akala nyo, request lang kayo dyan. Ako, palagi kong request dyan. Hi. Okay, we early. Okay. Pwedeng po ka? Yeah, iwan ka ng Helen. Bigyan ka ng mga bonus dyan. Magbigay yan ng bananas. Punta ka, mamaya mag-ilis yan. Nag-compose yan siya, Helen. Composer yan. Nagko-compose yan siya ng At kahit anong mga dyan, request ka lang. Anong paborito mong kanta, request ka lang dyan. Kakantahin niya. Marami kang makuha doon, Helen. Ako doon pag first, kaya nag ko sa kay Song for Ana. Dahil binigyan ako niyan ng araw na yun ng 30 banana yun. At hindi ko talaga makalimutan, first day. Tapos nabigyan ako niya ng 30 bananas. Kasi hindi niya bibitawan yung mga nasa baba kung hindi magdikit lahat. Yung paangat pa dati ba, paangat. Nagpaangat man siya ngayon, night boat na ang marami kang makukuha, Helen. Yun, mag-compose siya ngayon. Punta tayo, Helen. Sino pa ba nandyan? Saan ba yan Oo. Anong tawag nito? Sino pa yung nasa taas, ha? Baka mawala ko si Renz. Siya sa LS today. Go na. No LS ba daw? Siya sa compose tonight.
Yeah, everyday illness. You know why? I need a WH. My WH is redness now. Redness. Helen, ito dikit dati. From the first. Karamihan kasi mga puti ang ano. Siguro na, bro, you're smiling. Go na. Brother, can you drop your link to so Helen Armisen can take your bahay-bahay, dikit-dikit. Yun si Yukens, madam. Ito ang brother ko. Yukens Family TV. Ngayon ka lang nakadikit kay Sungpuanan, Nek. Di ba sinabihan kita dati na magpunta ka? Ngayon lang pala siya, madam. Ay, ate. Ayun, Helen, si Guna. Ayan, Helen. Helen, anuhan mo. Mag-connect ka kay Guna Sports. Mababait yan. Ano yan. They are very supportive. It's snowing, yeah. So coldy. You don't have LS today, bro. Yes, you are. Thank you so much. O, ate, anong oras ka mag-i-end na ako. End na ako ngayon. Yes, I know. You're very supportive. Nick, dikitan mo rin si Gona Sports, Nick, oh. Uy, ano yan, mga songs yan kay Song for Ana, mga ano. Thank you so much sa inyo. I'm going to end my LS. That's enough for 5 hours. Yes, I'm so happy too that your support. Support. Thank you so much. Well, dito pa si Kate Extreme Vlogging. Thank you for coming. Saan ba yun siya? Ayan. Ang tagal mag-ano eh. Yan na. Thank you, Kate Extreme. Now your blows. Now, tamsak at dikit. Bro, Helen Armisen's done already to your home. Brother yan siya, Nick. Lalaki yan si Gona. Gona is a brother. Hello, Helen. Gona Sports said, thank you so much. Kate Extreme Vlogging, where are you? Your blow now. Okay. Yeah, Yukin's Family TV. It's my brother, Guna. He's my brother. He's the next.
Hi, Guna. Helen Armisen says. Helen is dropping her link. You can connect also sa bro Guna, brother. You can connect Helen Armisen and Helen Armisen finished na Heleno. Dikit na ka kay ano, di ba? Kay Guna. He will return to you back later. Yeah. He's in Saudi now. Yeah. Thank you, Helen. Okay, thank you. Brother Gona Sports Entertainment. My brother, Song for Anna, Helen Armisen. My brother Yukin's Family TV. Thank you so much for supporting your sister. Sino ba dyan? Marichu. Sino pa man nandito? Sikit Extreme Vlogging. Thank you for coming and dropping my LS. Thank you, Ate Song for Anna. Thank you sa inyong lahat. Sa nandyan, thank you sa inyong lahat. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, Ate ha. Thank you, Guna. Bro, thank you. Thank you so much. Bye.